tagapakinig. Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Filipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Purok Elementary School, Pura Tarlac. sa bayan ng Capas Tarlac. ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac, Channel 26, Converge Air Cable 100 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZTC Radyo Filipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao! Kamusta kayo mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito nang nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8, Ginoong Rafael M. Manangkil, sumasahimpapawid mula dito sa bayan ng Capas Tarlac. Sasamahan at gagabayan ka ayon sa tamang pananaw sa sexualidad. Ngayon ay ika-30 ng Mayo, taong 2022. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa pagpapatuloy ng ating aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Paalala lang, kung may nais linawin o itanong at sumagot sa ating mga katanungan sa ating talakayan, ay maaari kayong mag-comment sa ating Facebook Live. Makikita sa inyong screen mga anak ang larawan ng learner's material na ating gagamitin sa ating talakayan sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8. Mangyaring buksan ito sa pahina 342 hanggang 347. Tayo munang magbalik-aral sa ating nakaraang aralin. Ang paksang ating tinalakay ay tumutukoy sa tamang pagpapakahulugan sa sexualidad ng tao. Lagi nating tandaan na ang sexualidad ay ang kabuuang katauhan ng isang individual o nilalang. Ito rin ang pagkakarana sa sarili kung ano ba o ano ka ba bilang tao, lalaki man o babae. Ang kasarian ay tumutukoy sa pagiging lalaki o babae. Malaki ang impluwensya ng sexualidad ng tao, babae o lalaki man. Sa pagkilala at lubusang pag-unawa ng sarili, may kinalaman ito sa paghahanap ng kahulugan niya bilang tao o kanyang true self. Hindi ito pisikal o biolohikal na kakanyahan lamang. Ang pagpapakalalaki at pagpapakababae ay isang malayang pinili at personal na tungkulin na gagampanan mo sa iyong buong buhay. At para naman sa araw na ito, ating tatalakayin ang mga napapanahong issue kaugnay sa tamang pananaw sa sexualidad. Malaki ang impluwensya ng sexualidad ng tao, babae o lalaki man, sa pagkilala at lubusang pag-unawa ng sarili.
Kaugnay ito ng paghahanap ng individual ng kahulugan niya bilang tao. Saklaw din nito ang mga aspektong tulad ng pag-iisip, paggalaw, pagbibigay at pagtanggap ng pagmamahal at pagbubuklod o pakikiisa sa kapwa at sa Diyos. Sa biyas ng ating itinakdang kasarian, mayroon tayong mga biolohikal o psikolohikal na karanasan na natatangi. Dito masusuri na ang katawan at ang anumang maaaring gawin nito ay isang apekto lamang ng sexualidad ng individual. Higit na malawak ang pagtingin ng sexualidad bilang kumakatawan sa kabuuan ng tao. Masasabi rin na may malaking kaugnayan ito sa pagkakamit ng kaganapan ng bawat individual. Kaya't narito ang susi at daan ng isang kasiyasiyang pagpapaunlad ng sarili. May malaki ring kinalaman dito kung paano natin tinatanggap ang ating sexualidad. Subalit marami sa kabataan sa kasalukuyan ay nalalagay sa sitwasyon na kung saan ay nagiging mali ang kanilang pananaw sa sexualidad. Kaya nakakagawa sila ng mga paglabag patungkol rito. Una na rito ay ang teenage pregnancy. Ang unang issue ay teenage pregnancy. Isa itong kwentong hindi kanais-nais. Ngunit madalas nating marinig na nangyayari maging sa ating mga kamag-aral ang teenage pregnancy. Ayon sa pinakahuling census, may 16.5 milyong Pilipino ang kabilang sa grupong 15 hanggang 24 anyos. 30% or 30% ng mga sanggol na ipinanganganak sa bansa ay isinisilang ng grupong ito. Bago pa man sila tumuntong ng 20 anyos, 25% or 25% ng mga kabataang babae ay nagiging mga ina na. Maaring dahil sa kahihiyan at sa pangamba sa bigat na responsibilidad na kaakibat ng maagang pagbubuntis, nakagagawa ang maraming kabataang babaeng isang kalunos-lunos na krimen, ang pagpapalaglag o tinatawag nating abortion. Ayon sa istatistika, taon-taon halos 64,000 na mga kabataang babae ang nagpapalaglag sa ating bansa. Ang abortion ay hindi legal sa ating bansa. Maraming nagiging komplikasyon sa kalusugan ng isang babae ang pagpapalaglag. Tulad na lang halimbawa ng labis na pagdurugo dahil sa pagkasugat ng matris, pagkabaog, pagkakaroon ng cancer sa matris, at sa iba'y kamatayan. Isa ring pangmatagalang epekto ng pagpapalaglag ang tinatawag na post-abortion syndrome or PAS. Isa itong karamdaman sa isip na may hahalin tulad sa depresyon. Ngunit di tulad ng karaniwang depresyon, ang sakit na ito ay di maiibsan ng gamot tulad ng antidepressants. Sinasabing ito ay di naiiwasan. Maaaring dumating ng mas maaga o sa huling bahagi na ng buhay ng isang nagpalaglag o nasangkot sa prosesong ito. Karaniwan ng nagiging sugapa sa alak o droga ang mayroong PAS. Marami rin sa kanila ang nagpapalit-palit ng karelasyon at hindi na muli pang nagkakaroon ng malusog na ugnayan o relasyon sa katapat na kasarian. Ikalawang issue ay ang tinatawag nating premarital sex. Ang kabataang Pilipino ay nakikibaka sa mga isyung may kinalaman sa sex at sexualidad. Mayroon silang iba't ibang pananaw. Una rito ay normal at likas na gampanin ng tao. Pangalawa, maaaring ituring na tama ang pakikipagtalik lalo kapag ito ay may pagsang-ayon. Ikatlo, naniniwala ang mga gumagawa na
may karapatan silang sumaya. At pang-apat, ito ay isang ekspresyon ng pagpapahayag ng pagmamahal. Ang premarital sex ay hindi pangangailangang biolohikal tulad ng pagkain at hangin na ating hinihinga. Ang pananaw na kailangang magtalik upang mabuhay ay isang mahinang pagkilala sa pagkatao ng tao dahil ipinagwawalang bahala niya ang kanyang kakayahang ipahayag ang tunay na pagkatao. Ang pagkikipagtalik ng hindi kasal ay nagpapawalang galang at nagpapababa sa dignidad at integridad ng pagkatao ng mga taong kasangkot sa gawaing ito. Ngunit tayo ay malaya. Ngunit ang kalayaan ay hindi nangangahulugang malaya tayong piliin kung ano ang gusto nating gawin. Ang kalayaan ay may kaangkop o kaakibat na pananagutan. Malaya tayong pumili, ngunit nararapat na ang piliin ay kung ano ang tama at mabuti. Kaya mahalaga ang sapat na kamalayan at maingat na panghuhusga bago gamitin ang mga kakayahang ito. Ang tunay na nagmamahal na isinasa katawan sa pagtatalik ay bukas sa katotohanang dapat itong humantong sa pagpapamilya. Ang pagkikipagtalik ng hindi kasal ay nagpapahayag ng kawalan ng paggalang, commitment at dedikasyon sa katapat na kasarian. Ang kabataang nagsasagawa ng premarital sex ay hindi pa handa sa mga maaaring maging bunga nito sa kanilang buhay. Ikatlong issue, pornografiya o malalaswang babasahin at palabas. Galing sa dalawang salitang Griego na porne, ibig sabihin prostitute o nagbebenta ng panandaliang aliw, at graphos, pagsulat o paglalarawan, anumang larawan o video na nagpapakita ng provocative at suggestive scenes o mga larawang hubad, layuning pukawin ang sexual na pagnanasa na nanonood o nagbabasa, malaswa o mahalay na babasahin, larawan o palabas. Sa pag-aaral ni Eob 2008, ang maagang pagkahumaling sa pornografiya ay may kaugnay na pakikibahagi o paggawa ng mga abnormal na gawaing sexual, lalong-lalo na ang pangahalay. Kadalasang tema ng mga mahalay na palabas na ito ay nakapagpapababa sa pagkatao ng mga babae. Sila'y sinasaktan o pinahihirapan sa karamihan nito. Wari ba'y kinamumuhian sila kung tratuhin sa mga palabas na ito. Ang mga kalalakihang nanonood ng palabas na malaswa ay nagkakaroon ng pagkamanhid sa pananaw nila sa mga kababaihan. Nagiging animoy mga bagay lamang ang mga ito. Nagiging mababaw din ang pagtingin nila sa kasal. Ang pinakamalala, ang pangahalay ay hindi na nila tinitignan bilang isang krimen. May iba't ibang epekto ang pornografiya sa tao. Una, ang maagang pagkahumaling sa pornografiya ay nagkakaroon ng kaugnayan sa pakikibahagi ng tao o paggawa ng mga abnormal na gawain, sexual lalong-lalo na ang pangahalay. Ikalawa, nahihirapang magkaroon ng malusog na pakikipag-ugnayan sa kanilang asawa. Nakakaranas lamang sila ng sexual na kasiyahan sa panonood at pagbabasa ng pornografiya. Pangatlo, pang-aabuso sa sarili. Ito rin ay ginagamit ng mga pedophiles sa internet upang makuha ang kanilang mga bibiktimahin. Ang pedophiles ay mga lalaki o babae na nasa hustong gulang na nagnanasa at bumibiktima sa mga bata at paslit. Nilalason nila ang isipan ng mga bata sa pamamagitan ng pornografiya upang maging madali sa kanilang akitin ito
na pumayag sa kanilang mga sexual na pagnanais. Dagdag pa sa panganib ng pornografiya sa internet at sa mga piniratang palabas na tindahan sa mga bangketa, karamihan ng mga pelikulang drama o aksyon na pinapalabas sa mga sinihan at sa telebisyon ay mayroong mahalay na eksena. Ito nga ang nanghihikayat sa mga kabataan na panoorin ang mga ganitong palabas. Maging sa pelikulang pampamilya ay mayroong eksenang sexual ang tema. Ang mga mahalay na eksenang ito ay pumupukaw ng mga damdaming sexual sa mga kabataang wala pang kahandaan para dito. Ang mga damdaming sexual na ito ay nakalilito at labis para sa kanilang murang edad. Bakit masama ang pornografiya? Dahil sa pornografiya, ang tao ay maaaring mag-iba ng asal. Pangalawa, ang sexual na ibinigay ng Diyos sa tao na maganda at mabuti ay nagiging makamundo at mapagnasa. Ikatlo, nauuwi sa kawalang dangal o nagpapababa sa kalikasan ng tao ang makamundong pagnanasa, Immanuel Kant. Pang-apat, kapag ang tao ay nagiging kasangkapan sa sexual na pangangailangan at pagkahumaling, lahat ng mabuting layunin sa pagkikipagkapwa ay maaaring hindi na makamit. Panglima, nakakawala ng decency na dapat ay kaakibat ng makabuluhang pagtingin sa katawan ng tao. Dako na tayo sa ika-4 na issue. Ito ang tinatawag nating prostitusyon. Pinakamatandang propesyon o gawain, pagbibigay ng panandaliang aliw kapalit ng pera. Ang pagkikipagtalik na may kapalit na halaga ay isang pang-aabusong sexual na nakapagpapababa sa pagkatao ng taong sangkot dito. Mapagsamantala ang prostitusyon. Sinasamantala ng mga taong bumibili ang kahinaan ng babae o lalaking sangkot dito. Naaabuso ng tao ang kaloob ng nahandog ng Diyos na sexualidad. Tandaan, ang sexualidad ay kaloob sa atin ng Diyos. Ang paggamit sa kakayahang sexual bilang ekspresyon ng pagmamahal ay mabuti ngunit nararapat gawin sa tamang panahon. Naintindihan niyo ba ang ating aralin sa araw na ito? Uulitin ko ang mga mahalagang issue tungkol sa sexualidad. Ito ang una, teenage pregnancy. Pangalawa, premarital sex. Ikatlo, pornografiya. At ang pang-apat, prostitusyon. Mahalagang tandaan mga anak ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw na ito. Una, magkaroon ng malinaw na posisyon o pagpapasya tungkol sa mga isyong napapanahon ukol sa sexualidad. Pangalawa, ang sexualidad ay kaloob sa atin ng Diyos. Ang paggamit sa kakayahang sexual bilang ekspresyon ng pagmamahal ay mabuti, ngunit nararapat gawin sa ito sa tamang panahon. Kaya nararapat lamang na magkaroon ng mabuting kilos, sumunod ng naaayon sa batas, magkaroon ng mataas na pagpapahalaga at pagkakaroon ng paggalang sa sarili at sa iba. Pangatlo, tayo ay malaya. Ngunit ang kalayaan ay hindi nangangahulugang malaya tayong piliin kung ano ang gusto nating gawin. Ang kalayaan ay may kaakibat na pananagutan. Malaya tayong pumili, ngunit nararapat na ang piliin ay ang kung ano ang tama at makakabuti para sa atin at para sa lahat. Hindi natin mapipili ang kahihinatnan ng ating ginawang aksyon. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos.
At ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat ang inyong pagmamahal sa edukasyon, ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito mga anak, hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Isulat ang pangalan at seksyon at pamagat ng aralin. Mayroon lamang akong 5 katanungan. Unawaing mabuti ang mga pangungusap at piliin ang titik ng tamang sagot. Para sa unang bilang, ang sexualidad ng tao ay saklaw ang mga sumusunod na aspekto maliban sa A. Pag-iisip, B. Pagbibigay at pagtanggap ng pagmamahal, C. Pagbubuntis, at D. Pagbubuklod o pakikisa sa kapwa at sa Diyos. Ulitin natin para sa unang bilang. Ang sexualidad ng tao ay saklaw ang mga sumusunod na aspekto maliban sa A. Pag-iisip, B. Pagbibigay at pagtanggap ng pagmamahal, C. Pagbubuntis, D. Pagbubuklod o pakikisa sa kapwa at sa Diyos. Ano sa tingin ninyo mga bata ang tamang sagot? Kung ang sagot ninyo ay letter C, kayo ay mahusay. Pangalawang bilang. Ayon sa pinakahuling census, 25% o 25% ng mga kabataang babae bago pa man sila tumuntong ng 20 anyos ay letter A. Nagiging mga ina na, B. Nag-aaral ng mabuti, C. Nag-aasawa na, D. Nagkikipaghiwalay na sa asawa. Ulitin natin para sa ikalawang pagkakataon. Ayon sa pinakahuling census, 25% o 25% ng mga kabataang babae bago pa man sila tumuntong ng 20 anyos ay nagiging mga ina na, letter A, B. Nag-aaral ng mabuti, C. Nag-aasawa na, D. Nakikipaghiwalay na sa asawa. Mga bata, ano sa tingin ninyo ang tamang sagot? Kung ang sagot ninyo ay letter A, nagiging mga ina na, kayo ay mahusay. Dako na tayo sa pangatlong bilang. Ayon sa estadistika, taon-taon halos 64,000 na mga kabataang babae ang nagpapalaglag sa ating bansa. Ang pagpapalaglag ay tinatawag ding A. Pagbubuntis, B. Dalaw, C. Operasyon, D. Abortion. Ulitin natin sa ikalawang pagkakataon. Ayon sa estadistika, taon-taon halos 64,000 ng mga kabataang babae ang nagpapalaglag sa ating bansa. Ang pagpapalaglag ay tinatawag ding A. Pagbubuntis, B. Dalaw, C. Operasyon, D. Abortion. Ano sa tingin ninyo mga bata ang tamang sagot? Kung ang sagot ninyo ay abortion, letter D, kayo ay mahusay. Para sa ikaapat na bilang, maraming nagiging komplikasyon sa kalusugan ng isang babae ang pagpapalaglag. Alin sa mga sumusunod ang hindi kabilang sa mga komplikasyon? A. Labis na pagdurugo dahil sa pagkasugat ng matris, B. Kawalan ng ganang kumain, C. Pagkabaog, D. Kamatayan. Ulitin natin sa ikalawang pagkakataon. Maraming nagiging komplikasyon sa kalusugan ng isang babae ang pagpapalaglag.
Alin sa mga sumusunod ang hindi kabilang sa mga komplikasyon? A. Labis na pagdurugo sa pagkasugat ng matris. B. Kawalan ng ganang kumain. C. Pagkabaog. D. Kamatayan. Kung ang sagot ninyo mga bata ay letter B, kayo ay mahusay. Para sa panglimang tanong at panghuli, ang mga sumusunod ay mga iba't ibang pananaw ng mga kabataan ukol sa premarital sex maliban sa A. Ito raw ay normal at likas na gampanin ng tao. B. Maaaring ituring na tama ang pakikipagtalik lalo na kapag ito ay may pagsang-ayon. C. Labag sa batas. D. Ito ay isang ekspresyon o pagpapahayag ng pagmamahal. Mga bata, ano sa tingin ninyo ang tamang sagot? Kung ang sagot ninyo ay letter C, labag sa batas, kayo ay mahusay. At ngayon, binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang mga tamang sagot ng ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Panalangin ko na anumang konseptong higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisasabuhay sa araw-araw. Ugaliing manood ng RTV Tarlac Channel 26, Converge Air Cable 100 at makinig sa inyong talapihitan sa 8 to 8 AM DZTC Radyo Filipino Tarlac tuwing Lunes at Miyerkules, ganap na 1:00 hanggang 1:25 ng hapon para sa ating mga aralin sa edukasyon sa pagpapakatao, baitang 8. Muli ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, baitang 8, Ginoong Rafael M. Manangkil na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganun din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTC 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati.
ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828, Radyo Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. A blessed and happy afternoon, everyone. Hello, amazing science grade 8 enthusiasts. This is School on the Air for Science Grade 8. As we continue our learning in science, let me share to you one of Gregor Mendel's famous quotations. Do ponder it on the reflection part, dear learners, and I quote, "Those traits that pass into hybrid association entirely or almost entirely unchanged, thus themselves representing the traits of the hybrid, are termed dominating, and those that become latent in the association recessive." This is Project Shine Aral TarlakHenyo, brought to you by the Department of Education, Schools Division of Tarlac Province in cooperation with RTV Tarlac Channel 26 simulcast over DZTZ 828 Radyo Filipino Tarlac. For those who are Converge Cable TV subscribers, you can also watch us live on Channel 100. What are you waiting for? Yes, you heard it right, Channel 100. Allow us to deliver and be awed of science ideas, discoveries, and concepts at its best, and in fun ways of learning. I am Argentina B. Tuvera, your teacher broadcaster for Science Grade 8. So grab your modules and get ready for a 25-minute fun learning with me. At this time, I am broadcasting to you live but remotely from the summer capital of Tarlac, Mayantong, here at Carabao. Let me just remind you, my dear learners, to make sure that you will stay on a place where you are comfortable and free from any disturbance or distractions while listening to our broadcast. Dear science enthusiasts, prepare your pen, paper, notebook, learning materials, learning activity sheets, and your module in Science 8, specifically Quarter 4, Module 4, entitled Mendelian Genetics. Do you have your learning materials now? Great. I am honored to be with you and share this exciting journey towards understanding genetics. After this episode, you are expected to discuss Mendelian genetics, solve and predict Mendelian phenotypic and genotypic expressions of traits in a monohybrid cross, solve and predict Mendelian phenotypic and genotypic expressions of traits in dihybrid cross, and predict phenotypic expressions of traits following simple patterns of inheritance. Last time, Ma'am Rosal Navora discussed about the different types of reproduction.
To recall our past lesson, you are going to answer on activity. Let me remind you grade 8 science enthusiasts that questions will be flashed and read first before revealing the correct answers. Do type your answer in the comments section. Let's begin. Write true if the statement is correct and false if wrong. The different types of reproduction are sexual, binary, and asexual reproduction. Number 2, sexual reproduction occurs that undergo meiosis. Number 3, asexual reproduction involves two parents. Number 4, meiosis is a cell division that happens in our sex cells or gametes. Number 5, crossing over can occur in meiosis 1 but not in meiosis 2. Are you ready for checking? Let's answer. For number 1, the different types of reproduction are sexual, binary, and asexual reproduction. The answer is true. For number 2, sexual reproduction occurs in organisms that produce reproductive cells that undergo meiosis. The answer is true. Number 3, asexual reproduction involves two parents. The answer there is false. That is supposedly sexual reproduction. Number 4, meiosis is a cell division that happens in our sex cells or gametes. The answer is true. And lastly, number 5, the answer is true, as crossing over can occur in meiosis 1 but not in meiosis 2. That was a good start, grade 8 science enthusiasts. How many correct answers did you get? If you get a low score, that is okay, as long as you tried your best in answering the given questions. And don't worry, because we will continue to discover and learn about the different types of reproduction. All is set. This time, let us move on to our new lesson. As you can see, there are different forms of living things around us. Do you know why is this so? This is one of the questions that will be answered as you go on reading the module. The pictures show different forms of living things. What do you think are the differences and similarities among them? Diverse forms exist among living things of similar species or among different species. Begin your study by comparing the different forms of living things in the pictures. And who started the study of this? Let's find out. Gregor Mendel is an Austrian monk. In a monastery, he spent his time in investigating how individual traits were inherited. Gregor Mendel used the garden peas, Pisum sativum, in his experiments because it has several traits to be studied. Easy to grow and reproduce through self-pollination. Through his research on garden peas, a new branch of science was formed. It is called genetics. Gregor Mendel then paved the way for the study of genetics. Genetics is the study of heredity and the factors that affect the transmission of genes to determine inherited characters from one generation to the next. Heredity refers to the transfer of traits genes from parents to offspring. The different traits of garden peas that Gregor Mendel studied are shown in the illustration. Gregor Mendel first produced
pure breeding plants through self-pollination for many generations until all the offspring had the same features as the parents. For example, when green seed peas were self-pollinated, all the offspring produced were all green seed peas. Using his pure breeding plants, Gregor Mendel started cross-pollinating the peas with contrasting traits. The pure breeding peas were called parental or P1 generation, and when cross-pollinated, the resulting offspring were called first filial, F1 generation. The F1 generation was also called hybrids because it resulted from a cross between two purebred plants with different traits. For example, when the purebred round seed was cross-pollinated with purebred wrinkled seed, all the offspring produced were all round seeds. A cross using one trait is referred as monohybrid cross. Breeding the pure breed peas, Gregor Mendel was determined to know what happens with the other lost traits. Gregor Mendel crossed the peas from F1 generation, the hybrid, with each other and produced another type of offspring called the second filial generation, or F2. There were two types of offspring produced in the F2 generation. These are 3/4 round seeds and 1/4 were wrinkled seeds. In the F2 generation, Mendel counted 5,474 round seeds and 1,850 wrinkled seeds. The round seeds were about 3 times as many as the wrinkled seeds, were about 3 times as many as the wrinkled seeds. The ratio of round seeds to wrinkled seeds was 2.96:1, or nearly 3:1. Moreover, in the F1 generation, the wrinkled seed type did not appear but reappeared in the 1/4 of the F2 generation. He then concluded that the F1 generation received the capabilities to produce both phenotypes from their parents, which are retained and passed on to their future offspring. The produced ratio suggests the probability of occurrence of the genotype and phenotype in a generation rather than the ability to generate few offspring. Table 2 summarizes the results on Mendel's second set of experiments. Remember, genetics is the study of heredity and the factors that affect the transmission of genes to determine inherited characters from one generation to the next. Heredity refers to the transfer of traits genes from parents to offspring. Alright, now let's see if you learned a lot from our lesson. Are you ready? Let's begin. For those who are watching our Facebook Live, type your answers in the comment section. You have 5 seconds to answer each item. Again, I would like to remind you, grade 8 learners, that questions will be flashed first before the correct answers will be revealed. Are you ready? Then, let's start. Fill in the blanks with the correct answer from the terms given inside the box below. Write your answers on a separate sheet of paper. Here are the words inside the box: heredity, monohybrid, genetics, Gregor Mendel,
parental, first filial. For question number 1, the blank is the study of heredity and variation of organism. The blank is the study of heredity and variation of organisms. For number 2, the study of the transfer of traits from the parents to offspring is blank. The study of the transfer of traits from the parents to offspring is blank. Number 3, the blank cross involves a cross using a single factor or character trait. The blank cross involves a cross using a single factor or character trait. Number 4, the scientist who paved the way for the study of genetics is blank. The scientist who paved the way for the study of genetics is blank. Number 5, during cross-pollination, the resulting offspring were called blank. During cross-pollination, the resulting offspring were called blank. Now, let us see if your answers are correct. Number 1, the answer is genetics. It is the study of heredity and variation of organisms. Number 2, the answer is heredity. This is the study of the transfer of traits from the parents to offspring. For number 3, the answer is monohybrid. This is the cross which involves using a single factor or character trait. For number 4, Gregor Mendel. The answer is Gregor Mendel. For number 5, during cross-pollination, the resulting offspring were called first filial. The answer is first filial. How many answers did you get, grade 8 science enthusiasts? If 5, congratulations and job well done. If not, it's okay because I know you tried your best. For the assessment, let's answer the following questions. Again, you may type your answers in the comment section. Choose the letter of the correct answer. Which describes Gregor Mendel? A, father of electricity. B, father of biology. C, father of genetics. D, inventor of telephone. Number 2, Gregor Mendel first produced pure breeding plants through self-pollination for many generations until all the offspring had the same features as the parents. The pure breeding seed is called A, first filial, B, parental, C, heterozygous, D, homozygous. Number 3, it is the study of genes to determine traits inherited by the offspring from the parents. It is the study of genes to determine traits inherited by the offspring from the parents. A, botany, B, genetics, C, histology, D, zoology. For number 4, Gregor Mendel crossed the peas from F1 generation, also called the hybrid, with each other and produced another type of offspring called A, parental, B, first filial, C, second filial, D, monohybrid. For number 5, which illustration shows an example of a monohybrid cross? Letter A, letter B, letter C, or letter D?
Let's see if you got the correct answers. For number 1, the answer is letter C. Number 2, the answer is letter B. For number 3, letter B. Number 4, letter B. Number 5, letter B. Did you get a perfect score? If yes, thumbs up to you, my dear science-minded learners. Congratulations! If not, try again next time. Again, let's remember, genetics is the study of heredity and the factors that affect the transmission of genes to determine inherited characters from one generation to the next. Heredity refers to the transfer of traits genes from parents to offspring. For today's reflection, have you noticed how siblings look alike or look differently? Even in your family, you shared many traits such as the color of your eyes, the color of your skin, the hairlines, the types of your lips, your height, and a lot of other traits. Everything in this world is unique. So, let us appreciate every individual's differences. As we conclude this week's episode, I want you to know that you all did great in today's lesson. You did such superb performance. With that, we are done in today's episode. For those of you who are sending their answers, questions, and messages using the comment section of our Facebook Live, I will check them out later after our session. Please continue to tune in to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DZTC 828 Radyo Filipino Tarlac. Please do like, share, and follow our Facebook page at RTV Tarlac Channel 26. And please do subscribe also to our YouTube channel. Once again, I am Argentina V. Tuvera, your teacher broadcaster in Science A. Thank you very much for joining till the end. See you again next episode. Keep safe and God bless. Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay. Ito ang Kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga, kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Ginunita kamakailan ang mga aktibidad na inihanda ng Provincial Government of Tarlac para sa selebrasyon ng ika-150th founding anniversary ng probinsya ng Tarlac. Sa paunguna ni Governor Susan Yap at Vice Governor Carlito Casado David, ginanap ang unveiling at presentation ng Tarlac 150 commemorative stamp sa bulwagan ng mga gobernador Provincial Capitol Building. Kasabay nito ay ginanap ang tree planting ng 150 native trees sa Jose V. Yap Sports and Recreational Complex. Nagkaroon din ng Thanksgiving Mass kung saan isa sa mga panauhin si former Senator Bam Aquino. Dagdag pa rito, isinagawa rin ng isang press conference kung saan ipinaliwanag ni na Mr. Arsenio Baby Lugay ng Tarlac Tourism Office, Professor Lino Dizon, Commissioner ng National Historical Commission of the Philippines, Vice Governor Carlito Casado David at Governor Susan Yap ang kahalagahan ng pagdiriwang at pagkilala sa probinsya ng Tarlac para sa ika-150th anniversary nito, maging ang pagbabalik tanaw sa kasaysayan ng probinsya. Kasabay nito,
Ibinigay din sa 150 na beneficiaries ang land titles sa pangunguna ng Provincial Government of Tarlac at DENR. Samantala, nagpakitang gilas naman sina Carol Velo, Vim Nadera, Joey Ayala, Ivan Neri, Sandino Martin at Ana Luna sa ginanap na cultural show. Habang nagbigay saya naman ang bandang Ben and Ben sa Maria Cristina Park sa pagtanghal ng kanilang mga hit songs. Lahat ng ito ay parte ng selebrasyon ng anibersaryo ng probinsya ng Tarlac. Tinanggap kamakailan ng 7 Agrarian Reform Beneficiary Organizations sa Tarlac ang mga kagamitan na magagamit sa kanilang pagtatanim na tinatayang nagkakahalaga ng 4.3 million pesos mula sa Department of Agrarian Reform o DAR. Ang mga kagamitan na ito ay organic fertilizers, farm machineries at equipment. Ani ng DAR, ang mga kagamitan na ito ay upang ma-improve ang productivity at antas ng pamumuhay ng 462 Agrarian Reform Beneficiary members. Ayon kay Marie Louis P. Cabantac, Provincial Agrarian Reform Program Officer, ang mga FME na ito ay bahagi ng Major Crop-Based Block Farm Productivity Enhancement Projects sa ilalim ng Climate Resilient Farm Productivity Support at Sustainable Livelihood Support for Disaster-Affected Areas ng DAR. Ang mga arbos na nakatanggap ng kagamitan ay mula sa Santa Ignacia, Concepcion, Pura, San Jose at La Paz. Nagkaroon naman ng trust agreement sa pagitan ng mga kinatawan at pangulo ng bawat organisasyon para sa maayos na operasyon at pagpapanatili ng makinarya. Pinangunahan ni Tarlac 1st District Congressman Jaime Coangco ang pamamahagi ng mga toolkits para sa Special Training for Employment Program o STEP Agricultural Crops Production NC3 sa Castro Tomas Agritecture Farm School and Training Center Inc. sa Kamiling, Tarlac. Ang mga kagamitan na ito ay makakatulong sa mga TESDA scholars sa pag-enhance ng kanilang farming productivity at efficiency na magdudulot ng pagtaas ng kanilang crop production. Kasama sa bawat toolkit ang mahalagang kagamitan sa pagsasaka tulad ng peak mattock, knapsack sprayer, post hole digger, surveyor's measuring tape at rake. Ani ni Congressman Jaime, naniniwala ito na mga kagamitan na ito para sa mga TESDA scholars ay makakatulong sa pagdevelop ng sustainable at eco-friendly na agriculture industry. Patuloy pa rin ang Farmers Livestock School on Goat Enterprise Management o FLS GEM sa lungsod ng Tarlac. Layunin nito na matulungan ng mga magsasaka. Hatid ito ng City Government of Tarlac sa pamumuno ni Mayor Kirsty Angeles, katuwang ang City Veterinary Office na pinangungunahan ni Dr. Noel Soliman III. Kasabay na ika-26 week ng FLS GEM, 5 estudyante ang matagumpay na nakapagpresenta ng kanilang business plan na siyang kinakailangan sa kanilang pagsisimula ng negosyo. Tinatayang nasa 27 sa 45 na enrolled students ng FLS GEM ang candidates for graduation na sa darating na June 2023. Travel to Herona and see how big North Shine has grown. Doon ho sa bayan ho namin, nakilala ho kami dahil sa North Shine. Nakita man yun, dati ho, parol capital ho kami dati ng Tarlac.
Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Multiply 1,089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9,801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Good afternoon, grade 8 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo, here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radio Filipino, Tarlac. And we are also live on Channel 100 of Converge Cable TV. I am Sir John Kevin N. Calara, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 8. Streaming live from Concepcion, Tarlac. Before we start in today's lesson, kindly prepare your learner's material, learner's activity sheet, your pen and paper to write your answers as we progress with our discussion. In this learning episode, you are expected to illustrate experiments, outcomes, sample space, and events. And today, we will talk about basic concepts of probability. But what is probability? Let me start off with a question. What is the probability of a pig flying? Can a pig fly? Of course, it cannot. So the probability of a pig being able to fly is 0. Okay, another one. What is the probability of getting natural number of rolling a fair die? No matter how the die rolled, you will get a number from 1 to 6. And all of these are natural numbers. So, the probability is 1. You will definitely get a natural number on rolling a fair die. The probability of 0 also means that there's a 0% chance of the event occurring, and it is an impossible event. On the other hand, the probability of 1 tells us there's a 100% chance of the event occurring, and it is a certain event. That brings us the important point of probability, that the probability of every event will lie between 0 and 1 inclusive. Since you already know the important point of probability, let's now have an activity in which you are going to determine if a certain activity is an impossible or a certain event. Again, when we say impossible event, there's a 0% chance of the event occurring. While certain event, there's a 100% chance of the event occurring. But before we begin, please be reminded that you may comment or ask questions at the comment section of our Facebook live stream. You may type your name, section, school, and your answer. Let us begin. Let's start with statement number 1. Your heart will beat. Is it impossible or certain to happen? I will give you 10 seconds to answer. Time's up. If your answer is certain, that's correct, because as long as you are alive, your heart will beat. Next, for statement number 2, there are 3 Fridays in a week. Is it impossible or certain to happen? Your 10 seconds start now.
Time's up. The correct answer is an impossible because there's only one Friday in a week. Now, let's have statement number 3. It will snow in Tarlac. Is it impossible or certain to happen? Key in your answers now. Time's up. The correct answer is an impossible to happen. Did you get the same answer, graded learners? That's great. Next, for statement number 4, every day the sun will rise. Is it impossible to happen or certain to happen? You have 10 seconds to answer. Time's up. The correct answer is certain to happen because anytime the sun will rise. Did you get the same answer? That's great, class. And for our last statement, Sunday comes after the Saturday. Your 10 seconds start now. Time's up. The correct answer is certain to happen because after Saturday, it will be Sunday. Do we have the same answer, graded learners? That's great. Okay, class, in our daily life, there are some things will happen certainly and some will not. The statements you answered earlier are some examples with certainty and impossibility. On the other hand, there are some situations where the result will not be sure until they occur. For example, it may rain today. From this example, there's an element of uncertainty in which we are not sure if it will rain or not. And that is what we call probability. And we can say that the probability is a measure of uncertainty. Since you already got an idea about probability, let us now proceed with the basic terms of probability. Let's start with experiments. Experiment is any activity with an observable result. The result, flipping or tossing a coin and rolling a fair die are examples of experiments. The outcome of tossing a coin can be a head or a tail. While rolling a die, it can be 1, 2, 3, 4, 5, or 6. Since the outcomes of these two experiments, like tossing a coin and rolling a die, have an equal chance of occurrence, thus, the outcomes of these two experiments are equally likely. Next, sample space. When we say sample space, it is a set of all possible outcomes. It is usually denoted by a symbol S, and it is also written in set notation with these two phrases. And the subset of sample space is called events. Let's try an illustrative example number 1 for better understanding. Suppose you are tossing a single coin, and that is your experiment. As we know, when we are tossing a coin, the possible outcomes either be a head or a tail. Then, when you list all of these outcomes, and that will be the sample space. Thus, the sample space of tossing a single coin can be written as S consists of an element of head and tail, or S is equal to H and T. And the event is, for example, we are letting event E be getting a head in tossing a coin. Hence, our event is E is equal to head or E is equal to H. Another example, our experiment is rolling a die, and its possible outcomes will be 1, 2, 3, 4, 5, or 6. Therefore, our sample space can be written as S consists of an element of 1, 2,
3, 4, 5, and 6. And the event? Suppose we are letting event E be getting an even number. Thus, our event is E is equal to 2, 4, and 6. Next example, the experiment is tossing 2 coins. We know that when we are tossing 2 coins, there's a possibility that you will get in our first toss are both 2 heads. For the second toss will be both 1 head and 1 tail. Third toss, it will be both 1 tail and 1 head. And lastly, for our fourth toss, will be both 2 tails. Hence, the sample space consists of an element of head head, head tail, tail head, and tail tail. Where H is head and T is tail. For the event, suppose we are letting event E be getting an exactly 1 head and 1 tail. Therefore, our event E is equal to HT and TH. For our illustrative example, the experiment is tossing 3 coins. When we toss 3 coins, the possible outcomes will be both 3 heads, both 2 heads and 1 tail, head, tail, head, both 1 head and 2 tails, both 1 tail and 2 heads, both 2 heads and 1 tail, tail, head, tail, or both 3 tails. Therefore, the sample space is consists of an element of head, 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 tail, head, tail, head, head, tail, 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 head, head, tail, tail, head, tail, head, tail, and tail, tail, tail. The event, suppose we are letting event E be getting exactly 2 heads. Thus, the event E is equal to 2 heads and 1 tail, head, tail, head, and tail and 2 heads. Did you understand, grade 8 learners? Or do you have any questions? If you have any questions, feel free to comment your answer on the comment section of this Facebook live stream. Now, let's move on to the summary of the lesson. When we say an experiment, it is any activity with observable result. For example, flipping or tossing a coin, rolling a die, etc. And the result of this experiment is called outcome. For example, in the given experiment tossing a coin, the outcomes either be a head or a tail. And for rolling a die, either be 1, 2, 3, 4, 5, or 6. Next, sample space, it is the set of all possible outcomes. For example, in the given experiment earlier, tossing a coin, we just have to list of all its possible outcomes. And these are H and T, or head and tail. And for rolling a die, we have 1, 2, 3, 4, 5, and 6. Lastly, event, it is a subset of sample space. For example, in the given experiment like tossing a coin, it is either getting a head or getting a tail. For rolling a die, an event is, for example, getting an even number in rolling a die. Then the event is equal to 2, 4, and 6. Since you have already mastered the lesson, let us now have the part 1 of our activity. What are you going to do? You have to tell whether the given statement is an experiment or an outcome. Are you ready, class? I think you are ready. You may type your answers on the comment section of our Facebook live stream. Now let's have our first one. Tossing a coin. Is it an experiment or an outcome? You have 10 seconds to answer. Time's up. If your answer is an experiment, that's correct. Let's try another one. Rolling a die. Is it an experiment or an outcome?
Your 10 seconds start now. That's great. The correct answer is an experiment. Let us proceed to number 3. Getting King of Clubs. Key your answer now. Time's up, grade 8 learners. Question number 3 is an example of an outcome. Did you get the same answer? Brilliant. Next, for number 4, we have picking colors from the spinner. Is it an example of an experiment or an outcome? You have 10 seconds to answer. Time's up. The correct answer is an experiment. Now, we have item number 5. Getting ahead in a single toss coin. Is it an experiment or an outcome? Key in your answers now. Time's up. The correct answer is an outcome. Did you get the same answer, class? That's great. Next, we have item number 6. Getting primary color in a rainbow. Your 10 seconds start now. Time's up. The correct answer is an outcome. Next, we have number 7. Looking prime numbers from 1 to 10. Is it an experiment or an outcome? You have 10 seconds to answer. Time's up. If your answer is an experiment, then you got the correct answer. Now, let's have item number 8. Selecting consonant in an alphabet. Key your answers now. Time's up. Question number 8 is an experiment. For number 9, we have picking blue marbles in a jar. Is it an experiment or an outcome? Your 10 seconds start now. Time's up. The correct answer is an experiment. And lastly, for item number 10, getting an even number from 1 to 10. Is it an example of an experiment or an outcome? You have 10 seconds to answer. Time's up. If your answer is an outcome, then you got the correct answer. Great job, grade 8 learners. We're done with our first part of our activity. Let's now move on to the second part, in which you are going to identify the sample space of the following given experiments. Again, you may type your answer on the comment section of our Facebook live stream. Let's have item number 1. A spinner has 8 equal sectors, colored black, blue, green, yellow, violet, orange, and gray. Identify the sample space. You have 10 seconds to answer. Time's up. The sample space is black, blue, green, yellow,
violet, orange, and gray. Did you get the same answer? That's great. Next, for item number 2, determining the children of families having 2 children in birth order. List the sample space. Your 10 seconds start now. Time's up. The sample space consists of an element of MM, MF, FM, FF, where M is male and F is female. For number 3, choosing an even number from 1 to 13 at random. Identify the sample space. Key your answers now. Time's up. The correct answer is 2, 4, 6, 8, 10, and 12. Did you get the same answer, grade 8 learners? That's great. Next, for number 4, choosing a prime number less than 20. List all the elements of sample space. Your 10 seconds start now. Time's up. If your answers are 2, 3, 5, 7, 11, 13, 17, and 19, then you got the correct answer. For item number 5, choosing the first 10 consonants of the English alphabet. Identify the sample space. You have 10 seconds to answer. Time's up. The list of all possible outcomes of choosing the first 10 consonants in the English alphabet are letters B, C, D, F, G, H, J, K, L, and M. Did you get the same answer, class? That's great. Next, we have choosing one of the days of the week. List the sample space. Your 10 seconds start now. That's correct. The sample space is equal to Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, and Sunday. Next, for item number 7, we have choosing a vowel from the English alphabet. I repeat, choosing a vowel from the English alphabet. List the sample space. Key in your answers now. Very good. The sample space in choosing a vowel from the English alphabet are set of letters of A, E, I, O, U. Let's now proceed to question number 8. Guessing a multiple of 3 that is less than 25. Identify the sample space. Your 10 seconds start now. That's correct. The sample space is equal to 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, and 24. For our item number 9, we have find the sample space of the given spinner with numbers 1 to 10. I repeat, find the sample space of the given spinner with numbers 1 to 10. You have 10 seconds.
That is right. The sample space of the game spinner is consists of an element of 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. And for our last item, number 10, find the space of a jar with marbles colored red, green, and blue. I repeat, find the sample space of a jar with marbles colored red, green, and blue. Key your answers now. Very sample space consists of an element of red, green, and congratulations, grade 8 learners, for another excellent performance. You may take a screenshot of your answer and type in your score. Answer drills letter from numbers 11 to 15 on page 19 and letter B from page 20. I repeat, answer drills letter A from numbers 11 to 15 on page 19 and letter B from numbers 6 to 10 on page 20 from your instructional support material. Okay, that is all for now. I hope you learned and enjoyed our lesson for today. Don't forget to send your answers to your respective math team. Tune in every Mondays and Wednesdays here on RTV Tarlac Channel 26 and on Channel 100 of Converge Cable TV. Again, I am Sir John Kevin N. Galara, your teacher broadcaster. Until next time, have a nice day, be safe, and God bless us all. Wagi sa kaalaman, kabahagi sa kaligtasan. Gana sa karaman kaparte sa seguridad. Analo at kakapatan, kabiyangan at kilalaban. Narito ang mga dapat gawin habang lumilindol. Yumuko at magtago sa ilalim na matibay na mesa at kumapit sa mga paa nito. Umiwas sa mga bintanang salamin, mga aparador at mabibigat na gamit na maaring mahulog o matumba. Matapos ang pagyanig, agad na lisanin ang gusali at pumunta sa evacuation area. Kung ikaw ay nasa labas, magtungo agad sa open area. Lumayo sa mga gusali, puno, poste at mga lugar na may panganib ng pagguho ng lupa. Kapag naman nagmamaneho, itabi at ihinto ang sasakyan at lumabas. Wagi sa kaalaman, kabahagi sa kaligtasan. Madaugon sa kasayuran, kabahin sa kaluwasan. Sinambot keng kabaluan, kayabe keng kasamasnan. Madaugon sa kahibalo, kabahin sa kaluwasan. Isang mahalagang paalala mula sa kabahagi mo, Radyo Pilipino. Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslo, Cebu. Alam niyo na, yan ang whale shark! Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon,
Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tanaghana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Magandang araw, Tarlac. Masayang buhay sa inyo mga kapantas. Live mula po dito sa Pura Tarlac sa pamamagitan ng remote live broadcast. Muling sumasa inyo ang Project Shine Aral TarlakHenyo ng STO Tarlac Province na mapanonood sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Filipino Tarlac. Ako si Ginang Rosemary Patralo Alberto, ang inyong teacher broadcaster sa asignaturang Filipino by Tangwal. Halina't samahan niyo ako sa 25 minutong pagtalakay sa asignaturang Filipino. Kamusta mga kapantas? Naway nasa maayos at ligtas kayong kalagayan. Isang karangalan ang kayo'y makasama at maging daluyan ng kaalaman karunungan ngayong araw. Ang aking pagbati sa inyong lahat sapagkat sa lumipas na 2 taon na punong-puno ng pagsubok dala ng pandemya ay patuloy niyong ipinakikita ang inyong marugdog na hangarin na makapagtuklas at makapagtamo ng kaalaman at karunungan para sa mas maliwanag at magandang kinabukasan. Upang maging kapaki-pakinabang ang 25 minutong talakayan, hinihiling ko na ang bawat isa na manood, makinig, makiisa upang matuto. Kaya lahat ay sumama at makibahagi sa ating gagawing talakayan ngayong hapon. Handa na ba? Kung gayon, ihanda na ang inyong self-learning activity sheet, ang inyong kwaderno, gayon din ang inyong mga panulat. Bago ang lahat, nais kong ipaalam na kung kayo ay may katanungan, maaari ninyong i-type sa chat box ng ating Facebook page ng RTV Tarlac, Channel 26 o i-send sa aking cellphone number na 0915-970-4851. Uulitin ko, 0915-970-4851 at sisikapin kong tugunan ang inyong mga katanungan. O mga kapantas, siguraduhin lamang na nasa komportableng pwesto at maayos na naririnig ang ating broadcast upang higit ninyo itong maintindihan at maisa-isip. Sa mga nakikinig gamit ang radyo sa DZTC 828 Radyo Pilipino, ilagay lamang sa tamang lakas ang inyong radyo upang mas maging malinaw at maliwanag ang inyong naririnig. Handa na ba kayo? Mabuti! Bago tayo tuluyang dumako sa ating talakayan ngayong hapon, nais ko munang ipaalala ang mga dapat nating gawin sa ating pag-aaral. Una, maging alerto at interesado tayo sa pakikinig. Ikalawa, maging masigla sa pagsagot at paggawa gamit ang inyong learning materials at makiisa sa mga gagawing aktibidad. Natatandaan pa ba ang natalakay na paksa ni Ginang Beulah Rose C. Valdez? Tama, ito ay tungkol sa tayutay. Ano na nga ba ulit ang tayutay at ang kahalagahan nito sa mga pagsulat ng mga akdang pangpanitikan? Naaalala niyo pa ba? Balikan natin ang kahulugan ng tayutay
at ang kahalagahan nito sa pagsulat ng alinmang akdang pampanitikan. Ang tayutay na tinatawag ding katalinhagang pahayag ay salita na ginagamit upang bigyang diin ang isang kaisipan o damdamin. Sinasadya ng pagpapahayag na gumamit ng talinhaga o di karaniwang salita upang bigyang diin ang saloobin ng naghahayag. Gumagamit din ito ng mga di-literal sa pananalita upang maging mabisa ang ibig sabihin ng pahayag. Ginagamitan ng tayutay ang mga sulatin upang gawin itong mabisa, matalinhaga, makulay at kaakit-akit. Sigurado akong punong-puno kayo ng kaalaman sa mga matatalinhagang salita na ibinahagi sa inyo kahapon ni Ginang Valdez. Muli nating subukin ang inyong mga kaalaman sa pamamagitan ng isang laro na tatawagin nating Larawan Ko, Hula Mo. Ito ay ang pagtukoy sa matalinhagang salita batay sa larawang ipakikita ko at pagbibigay nyo naman ng kahulugan sa mga ito. Handa na ba? I-type ang inyong mga sagot sa comment box ng ating Facebook page ng RTV Tarlac Channel 26. Simulan na natin. Larawan ko, hula mo. Para sa unang bilang, anong makikita niyong larawan? Mahusay. Ito ay balat sibuyas na nangangahulugang maramdamin, sensitibo, madaling masaktan, o madaling haniyak. Para sa ikalawang bilang, tumpak. Ito nga ay pinagbiyak na bunga. At ang kahulugan nito ay magkamukhang magkamukha. Sa ikatlong bilang naman, anong inyong nakikita? Magaling! Sirang plaka na nangangahulugang taong paulit-ulit sa kanyang sinasabi. Sa ikaapat na bilang, tumpak. Ito ay mabulaklak na dila. Ang kahulugan nito ay magaling mambola. At para sa huling bilang, natumbok nyo. Ito ay tengang kawali. Ito ay may kahulugan na taong nagbibini-binihan o nagpapanggap na walang naririnig. Napakahusay ng ipinakita niyong galing sa nakaraang aralin. Pinatunayan ninyo na walang anumang makapipigil upang matuto ang isang mag-aaral na tulad mo. Ngayon ay ating tuklasin ang isang panibagong aralin na tiyak kong magbibigay muli sa inyo ng panibagong kaalaman at maaaring makapagbukas sa inyo ng panibagong kakayahan o talento. Ang ating aralin ay may layong na isusulat sa isang monologo ang pansariling damdamin tungkol sa pagkabuot, pagkatakot, at iba pang damdamin mula sa ating Most Essential Learning Competencies o MELCs. Atin nang tuluyang buksan ang panibagong aralin sa pamamagitan ng pagtalakay sa pinakamahalagang sangkap ng isang akdang pampanitikan na siyang nagbibigay buhay sa kwento, ay mga kwentong may mahalagang sangkap tulad ng tauhan. Ang tauhan ang gumaganap ng tungkulin o papel sa bawat sitwasyon na kanyang kinabibilangan. Sa kanyang pagganap ay iyong mababanaag ang damdamin o emosyon na namamayanid sa kanyang pagkilos. At ito ay napakahalaga upang ating maunawaan ang nais ipabatid ng tauhan sa mga mambabasa. Damdamin. Ito ay ang iba't ibang saloobin o nararamdaman ng isang tao dahil sa iba't ibang kalagayan o pangyayaring nararanasan niya. Ito ang nagbibigay kulay sa isang pangyayari. Makikita ito sa pamamagitan ng pahayag na binibigkas ng isang tauhan sa isang kwento. Ang mga iba't ibang damdamin na maaari natin makita ay galit, pag-aalala, lungkot, kaba, tuwa,
inis, saya at habag. Halimbawa, inunahang makauwi ni Ana ang ina upang maihanda at maiayos nito ang mga biniling pagkain para sa ina. Ano ang damdaming ipinakikita dito ni Ana? Tama, masaya o nasasabik. Para sa ikalawang halimbawa, sinugod ni Mang Densyo ang kapitbahay na si Mang Lucio dahil ang aso ng huli ay kinagat ang kanyang apo. Ano naman ang ipinakikitang damdamin dito ni Mang Densyo? Tama, siya ay galit o napupuot. Gawin nating kapanapanabik ang ating talakayan sa pamamagitan ng isang gawain. Tatawagin natin ang gawain ito na bigkasin at damhin mo ako. Para sa susunod na gawain, basahin at unawain ang mga sumusunod na saknong at tukuyin ang damdamin na kapaloob dito. Ilagay ang hugis puso kung ito ay nagpapakita ng pagmamahal, galit na mukha kung nagpapakita ng damdaming pagkapuot, malungkot na mukha kung nagpaparamdam ito ng kalungkutan, pagkabigo o pagsisisi, at masayang mukha kung nagpapakita naman ito ng damdaming nasasabik, natutuwa at nagdiriwa. Ilagay ang iyong sagot sa chat box. Simulan na natin. Para sa unang bilang, sabayan niyo ako sa aking pagbabasa. Kung pagsaulan kong basahin sa isip ang nangakaraang araw ng pag-ibig, may mahahagilap kayang natitipid, liban kay selyang namugad sa dibdib. Anong damdamin ang inihahatid ng saknong? Magaling! Ito ay nagpaparamdam ng pag-ibig o pagmamahal. Susunod, iyaong selyang laging pinanganganibay, baka makalimot sa pag-ibigan. Ang ikinalubog ni ring kapalaran sa lubhang malalim na karalitaan. Ang saknong naman na ito ay nagpapakita ng anong damdamin? Mahusay, ito ay nagpapakita ng kalungkutan. Dumako tayo sa ikatlong bilang. Ngayong namanglaw sa pangungulila, ang ginagawa kong pangaliw sa dusa. Nagdaang panahoy inaalala, sa iyong laraway ninipitang ginhawa. Anong naramdaman niyo sa saknong na ito? Mahuhusay, ito ay nagpaparamdam ng pangungulila o kalungkutan. Dumako na tayo sa ikaapat na bilang. Sa larawang guhit ng sintang pinsel, kusang inilimbag sa puso't kalimlim. Nag-iisang sanlang naiwan sa akin, at di mananakaw magpahanggang bibig. Mararamdaman natin sa saknong na ito ang labis-labis na pag-ibig. Kaya ang ilalagay natin ay mukhang may puso. At para sa huling bilang, ang katauhan ko'y kusang nagtatali sa buntong hininga ng ika'y may sakit. Himutok ko nooy naaaring langit, para iso naman ang may tulong sili. O mga kapantas, ano ang inyong naramdaman habang binabasa niyo ang saknong na ito? Tama, pag-aalala, pagkabalisa, sapagkat ang kanyang sinta ay mayroong karamdaman. At ang damdaming ito ay nahanay sa tumpa, malungkot na mukha. Sa mga kapapasok lamang, kayo ngayon ay nakikinig sa Aral TarlakHenyo sa pamamagitan ng RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Filipino, Tarlac. Ako si Ginang Rosemary Batralo Alberto, ang inyong teacher broadcaster sa asignaturang Filipino, Baitang 8. At sa araw nito ay ating tinatalakay ang pagsulat sa monologo na nagpapakita ng damdaming may pagkapuot, pagkatakot, at iba pang damdamin. Napansin niyo ba na habang binabasa ninyo ang mga saknong sa inyong gawain, kanina ay naramdaman ninyo ang damdamin na nais iparamdam sa inyo ng may akda?
Katunayan nito ay ang pagbibigay ninyo ng wastong sagot sa mga ito. Dahil dito, matagumpay nyo rin na ilapat ang inyong sarili sa katauhan ng nagsasalita sa akda. Nagkaroon kayo ng panandaliang pagsasadula at maramdaman ang karakter ng nasa akda. Ang isahang pagtatanghal na inyong ginawa sa panandaliang oras ay tinatawag nating monologo. Ano nga ba ang monologo? Ang monologo ay isang uri ng pagsasadula na pampanitikan na ginagampanan ng isang tao. Maaaring pagsasalita ukol sa mga manonood o sa karakter na ginagampanan. Kadalasang isinasagawa sa panooring pandrama, teatro, pelikula o palabas sa eskwelahan at iba pa. Maraming halimbawa ng komunikasyon tayong makikita. Ito'y nangyayari sa araw-araw nating buhay. Subalit, kapag sinabi nating monologo, kadalasan ay hindi natin makikita sa ordinaryong buhay. Ito'y dahil ang komunikasyon ay isang bagay na dalawa o higit pang tao ang kasama. Ngunit, sa isang monologo, isang tao lamang ang nagsasalita at may pansarili itong pakay o layunin. Ang isang monologo ay ginagawa ng isang tauhan o isang karakter para makimit nito ang kanyang minimiti para sa sarili. Maaari rin na ang pakay lamang nito ay marinig lamang ng iba at hindi ang makinig. Bukod dito, masasabi rin natin na ang monologo ay isang halimbawa ng komunikasyon kung saan ang isang karakter ay bumibigkas ng mga saloobin nito o ang mga bagay na nasa isipan lamang nito. Kadalasan, makikita ang monologo sa mga tula, pelikula at mga palabas sa telebisyon. Ang mga sumusunod naman ay ang mga dapat isaalang-alang sa pagbuo o pagsulat ng isang monologo. Una, pumili ng paksang gusto mo at ayon sa iyong magiging manonood. Magiging madali ang pagbuo ng iyong sulatin kung agad mong matutukoy ang layunin mo sa iyong ipakikitang pagtatanghal o kwento, gayon din ang pagtukoy ng magiging audience o manonood at kakapakinig mo. Ikalawa, piliin ang karakter na aakma sa iyong personalidad upang maging kapani-paniwala ang iyong pagganap. Magiging madali rin ang pagyakap mo sa iyong karakter kung ito ay hindi nalalayo sa iyong personalidad. Susunod, maging maabilidad sa senaryong mataas ang damdaming inilalahad. Kinakailangang mapaghandaan ang mga tagpong nagpapakita ng mataas na emosyon upang magampanan ito ng maayos at epektibo, maramdaman ng iyong mga manonood ang iyong karakter. Dapat ding tandaan, ang kawilihan ng mga manonood sa pagpapatuloy ng panonood sa iyo ay ang nakasalalay sa kaiklihan at nilalaman ng kwento. Kaya, piliing maging maikli lamang ito at kasiya-siya ang daloy ng kwento. Panghuli, mahalagang magkaroon ka ng orihinalidad sa iyong sulatin. Iwasan ang pagkopya ng mga pamilyar o sikat na linya sa mga sikat na pelikula o palabas. Tayo ngayon ay nasa huling bahagi na ng ating talakayan. Gawin nating mas makabuluhan ang talakayan ito sa pamamagitan ng panibagong gawain. Tatawagin natin ang aktibidad na ito na arte mo. Sa gawain ito ay muli nating bubuhayin ang inyong kakayahan sa pag-arte. Magbibigay ako ng dialogo na lalapatan ninyo ng iba't ibang reaksyon o damdamin batay sa aking sasabihin. Tukuyin din natin ang pangyayari sa maikling dialogong ipakikita. Handa na ba kayo? Tara, simulan na natin ang masayang gawain ito. Para sa unang bilang, sa unang linya, ang ating damdaming ipapakita ay kalmado. Inay, gising na. Sa ikalawang hanay, papakita natin ang damdaming may pagkairita. Inay, gising na! At sa panghuling linya, ipakikita naman natin ang damdaming may takot o natataranta. Inay, gising na! Ano ang pangyayaring nakikita sa tagatong ito?
Magaling ang pagkatakot ng anak nang hindi na gumising ang kanyang ina. Sa ikalawang halimbawa o gawain, sa unang linya, ipakikita naman natin ang galit o galit. Tama na. Sa ikalawang linya, may pagmamakaawa. Tama na. Sa ikatlong linya naman, ipakikita natin ang pagkapagal o pagod o pagsuko. Tama na. Nagpapakita ito ng pagbabago ng karakter mula sa galit at sa unti-unting pagsuko at pagmamakaawa. Unti-unting pagtanggap ng kanyang pagkatalo. Para sa ating pangwakas na gawain na tatawagin natin buuin at damhin mo ako. Mula sa kahon ay piliin ang angkop na salita upang mabuo ang dialogo. Bibigyan ko lamang kayo ng 2 minuto upang tapusin ang gawain ito. Atin nang iwasto ang inyong mga kasagutan. Para sa unang bilang, lisanin man ang mundo, tandaang kahit sa kabilang buhay ay ikaw pa rin ang iibilin ko. Ang sagot ay kabilang buhay. Sa ikalawang bilang naman, ikaw Celia na patuloy na hinahanap ng nalulumbay kong puso. Ang salitang kailangan upang mabuo ang dialogo ay nalulumbay. Susunod na bilang, dalangin na sa aking pagpanaw, ikay makatagpo pa rin ng kaligayahan. Ang salitang ating kailangan upang mabuo ang dialogo ay makatagpo. Sa ika-4 na bilang, hindi man ako ang dahilan ng susunod mong mga ngiti at halakhak, patuloy pa rin sa iyo ay magiging matapat. Ang nawawalang salita ay patuloy. At para sa huling bilang, ay magpakailan pa man. Ikaw mula noon hanggang sa wakas ng walang hanggan. Celia, ikaw, walang iba, magpakailan pa man. Mahusay, nasisiguro kong naibigay ninyo ang akmang salita na hinihiling ng bawat isa. Bilang pagtatapos, tandaan natin ang sikat na linya mula kay William Shakespeare na ang mundo ay isang teatro. Nangangahulugan na ang bawat isa sa atin ay may sariling kwento, kung saan tayo ang bida na maaaring makaranas ng iba't ibang damdamin tulad ng saya, lungkot, tagumpay at pagkabigo. Sa kabila ng mga ito, tayo pa rin ang bubuo at susulat ng ating sariling kwento na may maganda at punong-puno ng karanasang kapupulutan ng aral. Binabati ko kayo sapagkat natapos ninyong muli ang matyagang panonood at pakikinig sa loob ng 25 minuto upang kayo ay makapulot ng panibagong kaalaman. Lubos ninyo akong pinahanga at pinapahanga sapagkat sa kabila ng ating kalagayan dulot ng pandemya, patuloy niyang ipinakikita ang maalab na damdamin na kayo ay makapagpatuloy sa inyong pag-aaral. At para sa ating trivia, Filipino, know nyo ba? Alam nyo ba na ang Pilipinas ay may kanyang William Shakespeare? Tama, siya ay walang iba kundi si Francisco E. Baltazar o mas kilalang Francisco Balagtas.
ang tinaguriang prinsipe ng tula. Siya ay kilala rin sa bansag na ama ng tulang Tagalog at prinsipe ng mga makatang Tagalog. Nakatanggap tayo ng mensahe mula sa isang mag-aaral ng Estepona High School. Ang kanyang tanong, kung ang monologo ay ginagampanan lang ng isang tao, nangangahulugan po ba isang karakter lamang din ang maaari itong gampanan? Ang sagot, maaaring isang tao lamang ang nagtatanghal sa monologo, ngunit maaaring magkaroon ito ng dalawang karakterisasyon. Nagkakaroon ng pagbabago sa posisyon ng nagtatanghal upang epektibong maipakita nito ang pagpapalit ng karakterisasyon at hindi magdulot ng kalituhan sa mga manonood at tagapakinig. Kung may karagdagang tanong, mag-message sa ating Facebook page, ilagay lamang ang code na #kapantas, tanong, pangalan, baitang, paaralan at ito ay aking tutugunan. Gasgas man sa pandinig, muli kong ipapaalala at sana ay patuloy ninyong maisaisip at maisapuso na ang edukasyon ang pinakamainam na puhunan upang masigurong ang buhay ay may patutungo. At laging tandaan, walang ligaya sa lupa na hindi dinilig ng lupa. Ang pag-aaral ng mabuti ang susi sa magandang kinabukasan. Inaasahan ko na kayo ay natuto sa ating aralin ngayong araw. Ginang Rosemary Batralo Alberto, ang inyong guro sa Filipino Baitang 8, mga kapantas, hanggang sa muli. Bahagi mo. Radyo Pilipino. Saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay, kabahagi mo. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Sumasahimpapawid sa DWPR 1296 Dagupan, DZTC 828 Tarlac, DZLT 1188 Lucena, DZYM 1539 Mindoro, DWRL 1080 Legazpi, DWRN 657 Naga, DYRB 540 Cebu, DYRL 1035 Bacolod, DYRN 1134 Dumaguete, DXCO 1044 Cagayan de Oro, DXGS 765 General Santos, DXOC 1494 Ozamis, DXOW 981 Davao at Radio Filipino Podcast Center Manila. Ito ang kabahagi mo, Radio Filipino. Napapakinggan on air, and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama, katuwang, kapinoy. Kabahagi mo. Kabahagi mo. Radio Filipino. Radio Filipino. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTC 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam. We are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I
without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZDZ 828. Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng Schools Division of Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at Converge Cable Channel 100 at sa bayang napapakinggan sa 828 DZTC Radio Filipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kumusta na kayo mga ginigiliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at ang pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila man ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ikasyam na baitang, Ginang Maria Lourdes M. Sangkap, sumasahing papawid mula sa bayan ng Bamban Tarlac. Sasamahan at gagabayan kayo sa inyong pampagkatuto sa Most Essential Learning Competency na natutukoy ang kanyang mga paghahandang gagawin upang makamit ang piniling kursong akademiko, technical vocational, sining at palakasan o negosyo. Halimbawa nito ay ang pagkuha ng impormasyon at pag-unawa sa mga tracks sa senior high school. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na mga anak sa ating bagong aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Makikita sa inyong screen ang larawan ng learner's material na ating gagamitin sa ating talakayan sa edukasyon sa pagpapakatao baitang siyam. Mangyaring buksan ito sa pahina 201 hanggang 228. Bago tayo magpatuloy sa ating aralin, atin munang balikan ang ating nakaraang leksyon. Ano-ano ang mga iba't ibang uri ng career path ayon kay Professor Michael Driver? Tama ang iyong kasagutan kung ito ay ang una, steady state view, pangalawa, linear career concept, pangatlo, spiral career concept, at pang-apat, transitory career concept.
Naniniwala ako na natandaan pa ninyo ang mahahalagang punto sa ating nakaraang talakayan. Ngayon ay handa na ba kayo sa ating panibagong aralin na may pamagat na mga pansariling salik sa pagpili ng tamang kursong akademiko o technical vocational, sining at disenyo at sports. Simulan na natin ang talakayan. Sa nakaraang talakayan ay binigyang diin natin ang mga pagiging tugma ng mga personal na salik sa mga pangangailangan o requirements sa napiling kursong akademiko, technical vocational, sining at sports o negosyo ay daan upang magkaroon ng makabuluhang hanap buhay o negosyo at matiyak ang pagiging produktibo at pakikibahagi sa pagpapaunlad ng ekonomiya ng bansa. Sa hapong ito, kayo ay makapaghahanda ng gawain upang makamit ang piniling kursong akademiko, technical vocational, sining at palakasan o negosyo. Ang pagpapasya ay may tuturing bilang isang prosesong mental o prosesong kognitibo na nagre-resulta sa pagpili ng isang kurso ng kilos mula sa ilang mga kapalit o alternatibong mga eksena. Bawat proseso ng paggawa ng desisyon ay nakagagawa ng isang pinal o hindi na mababago pang pagpili. Ang kinalabasan ay maaaring isang galaw o aksyon o kaya ay isang napiling opinyon. Mahalagang malaman at maunawaan ang inyong panloob na salik sa pagpili ng track o kurso. Ngunit hindi lamang ang mga ito ang dapat na iyong batayan. Marapat lamang na alam mo rin ang panlabas na salik na maaaring makaapekto sa iyong pagpapasya. Kung magagawa mo ngayon na pumili ng tamang track o kurso para sa baitang 11, makakapit mo ang tunay na layunin nito. Ito ay ang mga sumusunod. Una, ang pagkakaroon ng makabuluhang hanap buhay. Dito, hindi lamang makatutulong na maiangat ang antas ng iyong buhay dahil sa magandang kita o sweldong kalakip nito, kundi ang halaga ng pagkamit ng iyong kaganapan mula sa kasiyahang nakukuha at pagpapahalaga sa iyong paggawa. Mas lalo mong naibibigay ang iyong kahusayan dahil ang talento at kasanayan at interes ang iyong puhunan. Pangalawa, tataglayin mo ang katangian ng isang produktibong manggagawa. Ang produktibong manggagawa ay masasabing isang asset ng kanyang kumpanya o institusyon na kinabibilangan. Katulong siya sa pagpapaunlad ng mga programa at adhikain ng kanyang pinagtatrabahuhan tungo sa sama-samang paggawa. Pangatlo, kung masisiguro ang pagiging produktibo sa iyong mga gawain, ikaw rin ay nakikibahagi sa pagpapaunlad ng ekonomiya ng bansa. Naipamamalas ito sa pamamagitan ng tamang pamamahala ng oras sa pagtapos ng gawain, pagpapasa ng proyekto sa takdang araw, paggamit ng teknolohiya para sa mabilis na produksyon, at maayos na pakikitungo sa iba tungo sa pag-abot ng iyong itinakdang layunin. Kung ang isang mag-aaral na katulad mo ay maghahanda sa hinaharap, hindi malayo na taglayin mo ang mga kahangahangang gawin na ito at maging bahagi ka ng lumalaking bilang ng mga magagaling na manggagawa ng ating bansa. Ang pagsusuri ng maigi at pagbabalanse ng kahalagahan at epekto sa iyo ng mga pansarili at panlabas na salik ay higit na makapagbibigay ng tamang pasya na makatutulong upang maging produktibo bilang isang mamamayan. Mahalaga sa kukunin mong hanap buhay o negosyo sa hinaharap ay maibalik mo sa Diyos kung ano ang mayroon ka bilang tao. Ngunit ano nga ba ang pansariling salik?
Mahalagang alamin ang sariling hilig at kakayahan upang tunguhin ang isang propesyon na magiging bahagi na ng iyong buong buhay. Sa kabanatang ito ng pagpili, hinihiling sa iyo ang tiyak at wastong pasya batay sa personalidad na nais ng isang tao. Maaaring gamitin ang mga tanong na ito para sa mahusay na pagpapasya. Ito ay ang mga sumusunod. Ano ang hilig ko? Saan ako magaling? Anong bagay ang ayaw kong gawin? Bakit gusto kong gawin ang mga hilig ko? Ano ang nararamdaman ko sa tuwing ginagawa ko ito? At ang panghuling katanungan, anong kurso ang bagay sa hilig at husay ko? Narito mga anak ang mga dapat isaalang-alang sa pagpili ng tamang track o kurso. Una, tiyakin na ang gagawing pagpili ay nais ng puso at isip. Pangalawa, gawing malinaw ang gusto. Maaaring kumuha ng iba't ibang pagsasanay o training para matukoy ang hilig. Pangatlo, huwag magpasya ng masaya o malungkot sapagkat malaki ang epekto nito sa gagawing pagpili. Pang-apat, huwag magpapaapekto sa mga taong nakapaligid sa iyo, sa halip ay magpasya ayon sa nais. Pang-lima, gumawa ng talaan na kakikitaan ng iyong interes at kahusayan batay sa mga tala ng track o kurso na bagay sa iyong personalidad. Ang pagpili ng kurso ay isa sa pinakamahirap na pagpapasya sapagkat bilang kabataan ay marami pa kayong nais gawin sa buhay. Mahalaga na magkaroon ng matibay at komprehensibong pangunawa sa sarili upang lubos na maunawaan ang nais marating. Ano naman ang panloob na salig? Ang panloob na salig, ito ay ang paghusga ng isip kung mabuti o masama ang kilos. At ito'y masusukat sa pamamagitan ng layunin, pamamaraan, at mga pangyayari. Sa pamamagitan nito, ay matutukoy mo ang mga paghahandang gagawin upang makamit ang piniling kursong akademiko, technical vocational, sining at disenyo at palakasan. Ang isang kabataan na nais ng kalayaan ay kailangan na makikintal sa isip ang kanyang kapangyarihan na gamitin sa tama at mabuti ang kanyang pagpili. Sa yugtong ito, iyong kinalalagyan ngayon, mainam na matutuhan mo na ang buhay ay binubuo ng maraming pagpipilian. Ang lahat ng bagay sa mundo ay dapat na pag-isipang mabuti. Kahit ang taong ayaw pumili o magpasya, makialam sa isang bagay o sitwasyon, ay pumipili pa rin sa isang aksyon o kilos. Iyon ang hindi pagpili o pakikialam. Dahil ang tao ay malaya at may kakayahang pumili, siya ay inaasahang maging mapanagutan sa piniling pasya at maging masaya para dito. Mahalagang tandaan mga anak ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Una, ang pagpapasya ay may tuturing bilang isang prosesong mental o prosesong kognitibo na nagre-resulta sa pagpili ng isang kurso ng kilos mula sa ilang mga kapalit o alternatibong mga eksena. Bawat proseso ng paggawa ng desisyon
ay nakakagawa ng isang pinal o hindi na mababago pang pagpili. Ang kalalabasan ay maaaring isang galaw o aksyon o kaya ay isang napiling opinyon. Ikalawa, mahalagang malaman at maunawaan ang iyong panloob na salik sa pagpili ng track o kurso. Ngunit hindi lamang ang mga ito ang dapat na iyong batayan. Ikatlo, kung magagawa mo ngayon na pumili ng tamang track o kurso para sa baitang 11, makakamit mo ang tunay na layunin nito. Ito ay ang mga sumusunod. Una, ang pagkakaroon ng makabuluhang hanap buhay. Pangalawa, tataglayin mo ang katangian ng isang produktibong manggagawa. Pangatlo, kung masisiguro ang pagiging produktibo sa iyong mga gawain ay magiging kabahagi ka sa pagpapaunlad ng ekonomiya ng bansa. Ngayon naman ay may ipakikilala ako ng mga kilalang personalidad na nagtagumpay sa kanilang karera at naipamalas ang kanilang husay at galing sa mundo ng paggawa. Una ay walang iba kung hindi si Ginoong Henry C. Siya ay nagtinda ng sapatos sa Carriedo noon. Isang batang sapaterong pinadpad ng kapalaran sa bansang umampon sa kanya, ang Pilipinas. Ilang dekada matapos ang gyera, sa pagtitiyaga at pagiging masikap, si Mr. C na ang pinakamayaman sa buong bansa sa total assets na $9 billion at 52nd richest sa buong mundo batay sa Forbes magazine. Isa si Henry C sa hinuhugutan ng inspirasyon ng maraming Pilipino, higanting ng negosyante man sila o kahit pa isang backyard hog racers. Sa tuwing titignan mo ang kanyang mga malls, mag-iisip ka rin kung paano niya iyon nagawa. Mula sa mga department stores, nag-diversify na rin si Mr. C sa real estate business sa pamamagitan ng kanyang SMBC. Pumasok na rin sila sa hotel, resort and casino sa pamamagitan ng Bell Corporations. SM din ang may-ari ng Radisson Hotels, Conrad Tagaytay Highlands at MOA Arena. Sa dami ng negosyong pinasok at pinalaki ni Mr. C, maraming mga Pilipino ang nagkaroon ng trabaho. Maraming pagkakataong nakatulong sa malakas na paggalaw ng ekonomiya ng bansa ang kanyang mga negosyo. Kung mayroon mang Filipino-Chinese na masasabing monumento ng tagumpay, si Mr. Henry C na marahil iyon. Si Mr. Henry C ang naging padron ng mga maliliit at malalaking negosyante. Sa ating probinsya naman ng Tarlac ay may mga kilalang naging matagumpay sa larangan ng negosyo. Isa na rito ay si Ginoong Eduardo Dandig Murphy Cojuangco Jr., isang negosyante at politiko sa Pilipinas. Siya ay naging tagapangulo o chairman at punong kawaning tagapagpaganap o CEO ng San Miguel Corporation, ang pinakamalaking korporasyon ng pagkain at inumin sa Pilipinas at Timog Silangang Asya. Siya ay naglingkod bilang embahador ng Pilipinas at gobernador ng Tarlac. Noong 2016, ang kanyang pansariling yaman ay tinansya na $1.1 billion. Tinansya na sa isang panahon, ang kanyang imperyong negosyo ay kabilang sa 25% ng kabuuang gawang pambansa o GNP ng Pilipinas. Hulyo taong 2017,
Ang kanyang pansariling yaman ay tinansya na $1.16 billion. Siya ay tinawag na isa sa nangungunang mga negosyante ng ating bansa. Sa larangan naman ng sports, may pagmamalaki si Romel Nino Cañaleta na mas kilala na tawag na Best Asian Dunker. Kilala din sa tawag na The Big Ticket at Da Vinci Asian Dunker. Siya ay nanalo ng PBA Slam Dunk Contests noong 2005, 2006, 2007, 2010 at 2012 na tubong kapas Tarlac. Naipamalas niya ang kanyang galing sa ring ng basketball at nagtagumpay din sa kanyang karera. Sa larangan naman ng sining, si Ronnie Pascual na tubong Tarlac ay nagtagumpay at nakilala sa kanyang husay at galing sa pagpinta. Siya ay OFW sa bansang Saudi Arabia, naging guro sa sining, at maraming ipinintang larawan na umani ng parangal. Ilan lamang sila sa mga kilalang personalidad na nakilala at naging matagumpay sa kanilang karera na maaari din maging inspirasyon upang makapagpasyak ka kung aling larangan ang tatahakin mo sa hinaharap. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito mga anak, hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Para sa panuto, suriin ang pangungusap. Isulat kung ito ay tama o mali. Para sa unang bilang, mahalagang malaman at maunawaan mo ang iyong mga pansariling salik sa pagpili ng tamang track o kurso, ngunit hindi lamang ito ang iyong mga batayan. Marapat lamang na alam mo rin ang panlabas na salik na maaaring makaapekto sa iyong pagpapasya. Kung ang iyong sagot ay tama, mahusay! Para sa pangalawang bilang, ang pagkakaroon ng makabuluhang hanap buhay ay hindi lamang makatutulong na maiangat ang antas ng iyong buhay, kundi ang halaga ng pagkamit ng iyong kaganapan mula sa kasiyahang nakukuha sa pagpapahalaga sa iyong paggawa. Kung ang iyong sagot ay tama, magaling! Para sa pangatlong bilang, ang produktibong manggagawa ay masasabing isang asset ng kanyang kumpanya o institusyon na kinabibilangan. Kung ang iyong kasagutan ay tama, mahusay mga anak. Para sa pang-apat na bilang, kung masisiguro ang pagiging produktibo sa iyong mga gawain, ikaw ay nagpapaunlad sa sarili mo lamang. Kung ang iyong sagot ay mali, magaling. Para sa panlima at panghuling bilang, ang pagsusuri ay maigi at pagbabalanse ng kahalagahan at epekto sa iyo ng mga pansarili at panlabas na salik ay hindi na makapagbibigay ng tamang pasya. Kung ang inyong kasagutan ay tama, napakahusay ninyo mga anak. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao.
Mga bata, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyong patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong magatubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konseptong inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisabuhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa Edukasyon sa Pagpapakatao sa ika-9 na baitang, Ginang Maria Lourdes M. Sangkap, sumasahing papawid mula sa Dapdap High School sa bayan ng Bamban, Tarlac, nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Tandaan ang sabi ng Kawikaan, Kabanata 16, versikulo 9, ang tao ang nagpaplano, ngunit nasa Panginoon ang kaganapan nito. Pagpalain kayo ng Diyos hanggang sa muli. Bahagi mo Radyo Pilipino. saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, ano mang uri ng pamumuhay. Ito ang Kabahagi Mo Radyo Pilipino. Napapakinggan on air, and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi Mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Ginunita kamakailan ang mga aktibidad na inihanda ng Provincial Government of Tarlac para sa selebrasyon ng ika-150th founding anniversary ng probinsya ng Tarlac. Sa paunguna ni Governor Susan Yap at Vice Governor Carlito Casado David, ginanap ang unveiling at presentation ng Tarlac 150 commemorative stamp sa bulwagan ng mga gobernador Provincial Capitol Building. Kasabay nito ay ginanap ang tree planting ng 150 native trees sa Jose V. Yap Sports and Recreational Complex. Nagkaroon din ng Thanksgiving Mass kung saan isa sa mga panauhin si former Senator Bam Aquino. Dagdag pa rito, isinagawa rin ng isang press conference kung saan ipinaliwanag ni na Mr. Arsenio Baby Lugay ng Tarlac Tourism Office, Professor Lino Dizon, Commissioner ng National Historical Commission of the Philippines, Vice Governor Carlito Casado David at Governor Susan Yap ang kahalagahan ng pagdiriwang at pagkilala sa probinsya ng Tarlac para sa ika-150th anniversary nito, maging ang pagbabalik tanaw sa kasaysayan ng probinsya. Kasabay nito, ibinigay din sa 150 na beneficiaries ang land titles sa pangunguna ng Provincial Government of Tarlac at DENR. Samantala, nagpakitang gilas naman sina Carol Velo, Vim Nadera, Joey Ayala, Ivan Neri, Sandino Martin at Ana Luna sa ginanap na cultural show. Habang nagbigay saya naman ang bandang Ben and Ben sa Maria Cristina Park sa pagtanghal ng kanilang mga hit songs. Lahat ng ito ay parte ng selebrasyon ng anibersaryo ng probinsya ng Tarlac. Kinilala na kamakailan ang mga nagwagi sa Tinapay T1 Ban and Bread Making Competition. Ang Tinapay T1 ay isa sa mga programa ni Tarlac 1st District Congressman Jaime D. Coangco, katuwang ang Department of Agrarian Reform Tarlac, Pelmico Flor, TESDA Tarlac at DTI Tarlac. Ito ay may layunin na i-promote ang livelihood at i-develop ang iba pang source of income ng mga tao sa pamamagitan ng pag-bake, gamit ng mga sangkap o gulay na maaaring makita sa tahanan o accessible sa lahat. Naroon sa isinagawang kompetisyon at pagkilala sa mga nagwagi si Congressman Jaime Coangco, kasama sina Governor Susan Yap, Environmental Planner Rogelio Marzan, Regional Director James Arsenio, Provincial Director Ms. Zaida Garibay, at TESDA Provincial Director Leonardo Tabarno. Pagbati at pagpupunyagi sa kanilang skills ang ipinahayag ni Congressman Jaime Coangco para sa mga nanalo. Para sa Special Bread category,
champion ng Kabayawasan Farmers Agricultural Cooperative. First place ang Sinulatan First Agriculture Cooperative at second place ang Aduas Multipurpose Cooperative. Para sa ban category, champion ng Barakbak Farmer Cooperative, first runner-up ang San Sotero Primary Multipurpose Cooperative at second runner-up ang Baquero Sur Farmers Agriculture Cooperative. Nasungkit naman ng Sinulatan First Agriculture Cooperative ang Special Award. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Filipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Good afternoon, TarlakHenyos. Good afternoon, Science Empire. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC 828 Radyo Filipino Tarlac and live via Facebook page of RTV Tarlac Channel 26. You may also watch us on Converge Cable TV Channel 100. It's a rainy afternoon, my dear grade 9 students. Come and join me as we discover the world of science. I am Teacher Virgilisa B. Sino Cruz, your teacher broadcaster for Science 9, together with our scriptwriter, Sir Peter A. Beltran, broadcasting live here at Barangay Laong Kupang, La Paz, Tarlac, ready to serve you with new and exciting lessons in Science 9. If you have any questions or clarifications from today's lesson, feel free to send me a message at my mobile number 0921-565-7677. And of course, for those of you who are tuning in via Facebook Live of RTV Tarlac Channel 26, please comment your complete name and your school so that we can monitor your attendance in this platform. Please stay focused and listen very well. I encourage everyone to participate actively in today's discussion. Hello, young scientists! How are you today? I hope you are doing great. We are now on the fourth quarter of our lesson. So let's have some exciting discussion in learning physics. To make our session valuable for this afternoon, let's digest our today's food for the soul. Always remember that in any situation you're in, there is a sacred solution. Please find time to meditate on our food for the soul before the day ends. At this moment, I want you to find a place where you are secure and comfortable while watching or listening to our lesson. Kindly get your pen and paper so that you could take down notes of the important details of our lesson for today. Please see to it that you have your compendium of notes in science, your science learning modules in Science 9, and of course, your learning activity sheets. I want you to be ready in taking part in an hour of significant learning session. And also, focus your mind and be at your best in analyzing and understanding our lesson for today.
Are you ready now, my dear grade 9 students? All right, let us put in our mind that today we can learn, we can do, and we can become better through learning science. In today's lesson, you are expected to investigate the relationship between the angle of release and the height and range of projectile. Particularly, explain factors affecting trajectory. Illustrate through graphs the factors affecting projectile's trajectory. And value the importance of change in motion to improve the path of travel. Let us now recall the lesson about the horizontal and vertical motions of a projectile discussed by Teacher Joy Ashley Hamig last time. To check your prior knowledge about last week's lesson, we will have a simple multiple choice activity. All you need to do is to choose the letter of the correct answer. Ready your pen and paper, my dear grade 9 students? And of course, for our students and learners in FB page, you may type or comment your answer in our comment section. Are you ready? Let's begin with item number 1. Which of the following is an example of a projectile motion? Letter A bullet being fired from a gun. Letter B, a jet lifting off a runway. Letter C, a space shuttle orbiting Earth. Letter D, dropping aluminum can into the recycle bin. Write down your answer, grade 9. The correct answer is letter A. Very good. Now let's proceed to item number 2. What do you call the path of a projectile? Letter A hyperbola. Letter B, a wavy line. Letter C, projectiles do not follow a predictable path. And letter D, a parabola. Write down your answer, grade 9. The correct answer is letter. Very good. It's letter D. Did you get it right? Wow, that's nice. So let's proceed to item number 3. Which of the following is the motion of objects moving in 2 dimensions under the influence of gravity? Letter A, horizontal velocity. Letter B, projectile motion. Letter C, parabola. Letter D, directrix. Write down your answer. Alright, so the correct answer is letter B. Very good. You are doing great, grade 9. So let's proceed to item number 4. Which of the following is not an example of projectile motion? Letter A hot air balloon drifting toward Earth. Letter B, volleyball serve over a net. Letter C, a long jumper in action. Letter D, a baseball hit by a bat. Write down your answer, grade 9. I know you can do it. All right. The correct answer is very good. It's letter A hot air balloon drifting towards Earth. Okay, so let's proceed to item number 5. A bullet is fired horizontally from a gun. At the same time and from the same height, a bullet is dropped. If we neglect the effects of air resistance, how will the time the 2 bullets spent in the air compare? Letter A, the bullet that is fired will spend less time in the air hitting the ground first. Letter B, both bullets will spend the same amount of time in the air hitting at the same time. Letter C, there is not enough information to determine this. And letter D, the bullet that is fired will spend longer in the air
hitting the ground after the drop bullet? Write down your answer. The correct answer is letter B. Very good. Did our simple activity strengthen your awareness about our previous lesson, grade 9? Congratulations! You did great! As we progress to our lesson, we shall talk about projectile motion's trajectory or the object's flight path as it travels. Basically, the object's trajectory depends on the two components. As you have learned, these are horizontal and vertical motion. Very good. Once trajectory is affected, it can cause change on the result of its horizontal and vertical motion, regardless of the type of object that is being released or what means it is being projected. They are all governed by 6 basic principles. Let's start knowing by guessing the right words that you can see on the screen. All you have to do is playfully stare on the image so that you can read the word properly. I will provide some hint to help you guess the word correctly and give you 5 seconds to answer each image. Once you've read the word, type immediately on our chat box your answer. Alright? Then, let's begin. Item number 1 or image number 1. First image is the universal force of attraction acting between all matter. It is by far the weakest known force in nature and thus plays no role in determining the internal properties of everyday matter. Did you get the first word? Can you see it now? 5 seconds, grade 9. Alright. Yes, the first to affect trajectory is gravity. Very good. Let's have the second group of words. The second group of words that affects trajectory, which is directly related to distance. Now, playfully stare on the image to get the answer. You have 5 seconds to answer. Can you tell me the words? Yes, it's the speed of release. Good job, grade 9. Now let's proceed to the third word. Third is a 2-word which is also known as drag. It is a kind of friction or a force that opposes motion which occurs between air and another object. 5 seconds. Do you know how to playfully stare on the image to get the answer? I know you can do it. If so, you are doing a good job. The right answer is air resistance. Very good. Next, let's proceed to the fourth image. Fourth, these are the set of words that changes the relationship between the horizontal and vertical components of a projectile. 5 seconds to answer. Great! The answer is angle of release. Very good. Next, proceed to the fifth. It is a set of words that tells the distance covered in flight path of a trajectory. 5 seconds to answer, grade 9. Can you easily read the correct answer? Wow, fantastic! The answer for this one is height of release. Very good. So once again, let us enumerate one by one the factors that affects the trajectory of projectiles. Number 1, gravity. Number 2, speed of release. Number 3, air resistance. Number 4, angle of release. Number 5,
height of release, and number 6, we have spin. As we already know, grade 9, when we say projectile motion, it is a form of motion experienced by an object or particle that is projected near the Earth surface and moves along a curved path. There are several factors which can make difference how it behaves. Now, let's get to know this one by one. The main factor how a trajectory of a projectile motion will behave is all about gravity. Very good. This acts on every body or object that certainly gives mass. Gravity acts to influence the vertical motion of the projectile, thus causing a vertical acceleration. Remember that. So the horizontal motion of the projectile is the result of the tendency of an object in motion to remain in motion at constant velocity. The greater the weight of an object, the greater the influence of gravity upon it as travels on the projectile's trajectory. Gravity will affect a projectile as it will decrease the height the projectile can obtain. So the force of gravity acts on the object is to stop its upward movement and pull it back to Earth, limiting the vertical component of the projectile. Take note to this grade 9 that the horizontal forces are not required to keep a projectile moving horizontally. The only force acting upon a projectile, remember this, is gravity. Alright? Are we clear with that? Next, we have air resistance. Air resistance will decrease the horizontal component of a projectile. The effect of air resistance is very small but needs to be considered if you want to increase the horizontal component of a projectile. Why do we say so? It is because air resistance affects the horizontal component of a projectile's trajectory. So, the effect of it can be minimized by lowering the angle of release. Next, we have speed of release. In speed of release of a projectile, let us not forget that speed or velocity is directly related to distance. Let's make it simple. Remember that the greater the speed of release, the greater the distance covered in flight. So, to understand the idea of angle of release, consider these changes of the relationship between the horizontal and vertical components of a projectile. If the angle is greater or less than 45 degrees, so the distance covered in flight is less. This is because the 45 degrees is halfway between vertical and horizontal and will ensure the greatest amount of each component. If the angle of release is too high for a given activity, then the distance gain will be poor. So if the angle of release is too low, in the other hand, the projectile will be in the air for less time, gaining less distance. In sporting situation class, the angle of release is often lower, around 35 degrees to 45 degrees. This is because the air resistance of the body and because the takeoff point is usually higher than the landing point, just like in a long jump competition. In relation to that, the height of release by the object also contribute to the trajectory. Remember that. So the higher the level of release, the greater the distance covered in flight. This is because the higher the projectile is released, the longer it will be in the air. So in that sense, the horizontal component will be acting on the projectile for longer. There is a relationship between height of release and angle of release. Remember that.
This is important idea, my dear young scientists. As the height of release increases, the angle of release decreases. And as the height of release increases, the angle of release decreases. So remember this concept. For example, as you can see on the screen, when shooting, basketball players will have a lot lower angle of release than shorter basketball players to shoot the ball at the same hoop height. And lastly, the spin. You must take in mind, my dear learners, that the amount and direction of the spin acting on a projectile will directly affect the distance of a projectile when it will travel. So the reason for this is the air pressure acting on that object. Did you understand clearly how different factors affect projectile's trajectory? If you were able to comprehend this lesson, then I congratulate you, my dear grade 9 students. So you are well focused and actively concentrating. Job well done, my dear grade 9 scientists. Now, let's wrap up today's lesson by doing a simple lesson evaluation on our in our chat box. Thank you for your active participation. So let's proceed to item number 1. Air resistance affects the horizontal component of a projectile's trajectory. The effect of it can be minimized by lowering the angle of release. I will repeat. Air resistance affects the horizontal component of a projectile's trajectory. The effect of it can be minimized by lowering the angle of release. Timer counts now. All right. So item number 1, the answer is very good. We have agree. Did you get it right? Wow, that's nice. So let's proceed to item number 2. The higher the level of release, the greater the distance covered in flight. So therefore, the shorter it will be in the air. So I will repeat. The higher the level of release, the greater the distance covered in flight. Therefore, the shorter it will be in the air. Timer counts now. Write down your answer, grade 9. I know you can do it. So the correct answer is, we all disagree. Very good. So let's proceed to item number 3. The greater the speed of release, the greater the distance covered in flight. Timer counts now. So item number 3, the correct answer, we all agree. Very good. So let's proceed to item number 4. The force of gravity acts on the object to stop its upward movement and pull it back to Earth, limiting the vertical components of the projectile. What will be your answer, grade 9? Timer counts now. So the correct answer is, we all agree. Very good. Did you get it right? Good job, grade 9. So let's proceed to the last item. If the angle of release is too low for a given activity, the projectile will be in the air for less time, gaining less distance. Timer counts now. You may write your answer. The correct answer for number 5, we all agree.
Did you get it right or correct? Are we all agree? Very good. So how many correct answers grade 9 did you get from our quiz? If you got them all, so great job. If not, you can still increase your study and better luck next time and focus very well. Thank you so much, my dear grade 9 students, for doing your best. Let's do some lesson recap before we end our session for today. Once again, what are the two components of an object's trajectory depending on? So you're right. As you've already learned, these are horizontal and vertical motion. Very good. So how about the factors that affect the trajectory of projectiles? What are they? They are gravity, speed of release, air resistance, angle of release, height of release, and then we also have spin. How does gravity affect a projectile's trajectory? You're thinking right. Gravity affects a projectile as it will decrease the height of projectile can obtain. So very good, my dear grade 9 students. So at this point, let me remind you, please tune in to Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac Channel 26 for your daily dose of school-home integration in the new normal education. Again, this is simulcast over DCTC 828 Radyo Filipino Tarlac. Once again, I am Teacher Virgilisa B. Sino Cruz, your teacher broadcaster for Science 9, and I want to acknowledge our scriptwriter, Sir Peter A. Beltran. Even in our worst pandemic alert, always make sure to observe health protocols. Again, I am Teacher Virgie saying, never stop believing and never stop learning. God bless everyone. Have a nice day. Wagi sa kaalaman, kabahagi sa kaligtasan. Gana sa karaman kaparte sa seguridad. Analo at kakapatan, kabiyangan at kilalaban. Narito ang mga dapat gawin habang lumilindol. Yumuko at magtago sa ilalim na matibay na mesa at kumapit sa mga paa nito. Umiwas sa mga bintanang salamin, mga aparador at mabibigat na gamit na maaring mahulog o matumba. Matapos ang pagyanig, agad na lisanin ang gusali at pumunta sa evacuation area. Kung ikaw ay nasa labas, magtungo agad sa open area. Lumayo sa mga gusali, puno, poste at mga lugar na may panganib ng pagguho ng lupa. Kapag naman nagmamaneho, itabi at ihinto ang sasakyan at lumabas. Wagi sa kaalaman, kabahagi sa kaligtasan. Madaugon sa kasayuran, kabahin sa kaluwasan. Sinambot keng kabaluan, kayabe keng kasamasnan. Madaugon sa kahibalo, kabahin sa kaluwasan. Isang mahalagang paalala mula sa kabahagi mo, Radyo Pilipino. 1 FM. This is your one. My only one. One lang yan. The only one. 1 FM. 96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 99.3 Baler, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. This is your one. Your only one. Your only one. 1 FM. 1 FM. Your only 1 FM. 1 FM. Alam niyo ba na ang salitang yoyo at ang makabagong bersyon nito ay naimbento ng isang Pilipinong nagngangalang Pedro Flores?
Taong 1920s nang dinala ni Flores ang laruang ito sa Estados Unidos. Sinimulan niya ang paggawa nito sa kanyang maliit na pabrika sa California at ipinakita sa mga tao ang iba't ibang tricks ng paggamit nito. Alam mo na, yan ang yo-yo! How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radio Filipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic. Multiply 1089 by 9. You will get an answer, the exact reverse, which is 9801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Good day, listeners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC, Radio Filipino Tarlac. This is teacher Urzel Milet Tamundo, your teacher broadcaster for today's Mathematics 9 radio-based lesson. And I will be with you for the next 25 minutes. So try to be focused and be at its best. Before we begin, find a comfortable place, have your pen and paper with you, and make sure you have your learner's module. Let us start. First, let's have some quick recap of our last lesson, which is the 6 trigonometric ratios. So the primary trigonometric ratios are sine, cosine, and tangent. And to solve for it, if we have the mnemonic sa katawa. While the secondary trigonometric ratios, we have cosecant, secant, and cotangent. That has a mnemonic choshakaw. Those mnemonics are used in remembering the equations for each trigonometric ratios. Now, let's solve for a few problems. Are you now ready? Okay then. For those who have the instructional support, open it on page 7. To those who don't have, refer to the slides or just listen attentively so you can follow the instructions. And let's answer numbers 1 to 5 only. On the activity, find me. Use triangle MAT where line segment MA is equal to 15. Line segment MT is equal to 17, and line segment AT is equal to 8 to find each trigonometric ratio. I will give you 10 seconds to answer each question. You may write your answers on the comment section. In number 1, find the value of sine M. Again, find the value of sine M. 10 seconds. Alright, the answer is sine M is equal to 8 over 17. Since the equation for sine theta is opposite over hypotenuse, the opposite of angle M
is line segment AT, which is 8. And the hypotenuse is line segment MT, which is 17. Thus, sine m is equal to 8 over 17. Did you have the same answer? Very good. Number 2. Find the value of cosine t. Again, find the value of cosine t. 10 seconds. Alright, the correct answer is cosine t is equal to 8 over 17. We know that the equation for cosine theta is adjacent over hypotenuse. From the given, the adjacent side of angle T is line segment AT, and the hypotenuse is line segment MT, which has the values 8 and 17 respectively. Hence, cosine T is equal to 8 over 17. Number 3, find the value of tangent M. Again, find the value of tangent M. 10 seconds. The answer is tangent M is equal to 8 over 15. For tangent theta, that is opposite over adjacent. For angle M, line segment AT is the opposite and line segment MA is the adjacent, and their values are 8 and 15 respectively. Therefore, tangent M now is equal to 8 over 15. Did you arrive with the same answer? Good job! Number 4. Find the value of secant M. Again, find the value of secant M. 10 seconds. If your answer is secant M equals 17 over 15, then you are correct. The equation for secant theta is hypotenuse over adjacent. For angle M, its adjacent line is line segment MA with the value 15, and the hypotenuse is MT with the value 17. So, secant M is equal to 17 over 15. Last question. Find the value of cosecant T. Again, find the value of cosecant T. 10 seconds. The answer is cosecant T is equal to 17 over 15. Did you have the same answer? Very good. So cosecant theta is equal to hypotenuse over opposite. For angle T, the hypotenuse is line segment MT, and its opposite side is line segment MA with the values 17 and 15 respectively. So cosecant T is equal to 17 over 15. Write your scores at the comment section. Wow, I can see perfect scores. That is great. We will use your knowledge in trigonometric ratios in understanding our next lesson, which is the trigonometric ratios of special angles under the 45-45-90 triangle. To begin with, let's have another activity. Open your book on page 447 and let's do the activity Special Triangles and Exact Values, Case 1 only. First, on a piece of paper, draw a square. Next, set the length of each side to 1. Then, cut the square along a diagonal.
triangles are formed? Very good. We have two isosceles triangles. Now, determine the exact length of the hypotenuse using Pythagorean theorem. Set aside one of the two isosceles triangles and use the other one. We denote this as A, B for this side, and C for the hypotenuse. Then substitute it to C is equal to the square root of A plus B. We now have C is equal to the square root of 1 plus 1. C now is equal to square root of 2. Hypotenuse is equal to square root of 2. Let us now label the hypotenuse and all other sides and angles. The legs have 1 unit and the hypotenuse is a square root of 2 units. The angle opposite to the hypotenuse measures 90 degrees, while the two congruent sides will also have congruent opposite angles with the measure of 45 degrees. Lastly, we will write the primary trigonometric ratios for 45 degrees. We can easily do this by using the mnemonic SOHCAHTOA. For sine 45 degrees, that is opposite over hypotenuse, which is 1 over square root of 2. Rationalizing it, that's right. Sine 45 is equal to square root of 2 over 2. Next, let's have cosine 45 degrees. So cosine is adjacent over hypotenuse. So 1 over square root of 2. Let's rationalize it. Cosine 45 degrees is equal to square root of 2 over 2. Now, for tangent 45 degrees, tangent is opposite over adjacent. Thus, tangent 45 is equal to 1. How did you find the activity? It is easy, right? From the activity, let's see what we have discovered, which will be useful as we proceed to our next activity. So, in a 45-45-90 triangle, the legs are congruent, and the length of the hypotenuse is the square root of 2 times the length of the leg. Let's have some examples. Find the length of the indicated side. Example number 1. We are asked to find the measure of M, which is the hypotenuse in the given triangle. Since hypotenuse is equal to square root of 2 times the leg, and the leg measures 8, then we have M is equal to square root of 2 times 8. M now is equal to 8 square root of 2. Example number 2. The unknown is the length of R, which is the hypotenuse also of the given triangle. Again, hypotenuse is equal to the square root of 2 times the leg. And the leg measures 3 square root of 2. So R is equal to square root of 2 times 3 square root of 2. R is equal to 6. Example number 3. Given one leg is equal to 8 and we have two unknowns, which are R and T. T as the leg and R as the hypotenuse. Let's solve for T first. Since the legs of a 45-45-90 triangle are congruent, then T is equal to 8. For R, hypotenuse is square root of 2 times the leg. That is square root of 2 times 8. So, R is equal to 8 square root of 2. Did you get it right? That's nice. Example number 4. Given is a 45-45-90 triangle, and the hypotenuse is 15 square root of 2, while the unknown are the two legs. Hypotenuse is
Square root of 2 times the leg. Let's substitute to get the value of the leg. 15 square root of 2 is equal to square root of 2 times the leg. Then, divide both sides by square root of 2. So, leg is equal to 15. Since we have a 45, 45, 90 triangle, legs are congruent. Thus, N equals 15 and O is equal to 15. Did you get it correctly? Very good. Let's have example number 5. Given is another 45, 45, 90 triangle with one leg measures 3. We are asked to find the measure of the other leg, which is E, and the hypotenuse, which is M. Again, in a 45, 45, 90 triangle, legs are congruent. Thus, E is equal to 3. For the hypotenuse, that is square root of 2 times the leg. So, square root of 2 times 3, hypotenuse or M equals 3 square root of 2. Easy, right? Let us have another activity. Open your instructional support on page 5, activity 2, entitled, What Makes You Special? To those who do not have, refer to the slides or just listen attentively so you can follow the instructions. Refer to the given triangle to complete the table. We will only be answering the 45, 45, 90 triangle, which is the second figure. I will be giving you 15 seconds for each item. After that, we will check the item before proceeding to the next one. Write your answers on the comment section. Is the instruction clear? Let us begin. Number 1. In a 45, 45, 90 triangle, line segment AB is equal to 7 square root of 2, which is also the hypotenuse. Find the length of line segment AC. Again, in a 45, 45, 90 triangle, line segment AB is equal to 7 square root of 2, which is also the hypotenuse. Find the length of line segment AC. 15 seconds. All right, if your answer is 7, then you are correct. Line segment AC is one of the legs. We will use hypotenuse is equal to the square root of 2 times the leg. So, 7 square root of 2 is equal to square root of 2 times the leg. Divide both sides by square root of 2. Leg is equal to 7. Thus, line segment AC is equal to 7. Number 2. In a 45, 45, 90 triangle, line segment AB is equal to 7 square root of 2, which is also the hypotenuse. Find the length of line segment BC. Again, in a 45, 45, 90 triangle, line segment AB is equal to 7 square root of 2, which is also the hypotenuse. Find the length of line segment BC. 15 seconds. All right. The answer is line segment BC is equal to 7. In a 45, 45, 90 triangle, legs are congruent. So line segment AC is one of the legs and measures 7. Hence, line segment BC is also equal to 7. Did you get it correctly? Very good. Let's have question number 3. So in a 45, 45, 90 triangle, line segment AB is equal to 7 square root of 2, which is also the hypotenuse. Find the value of sine A.
Again, in a 45-45-90 triangle, line segment AB is equal to 7 square root of 2, which is also the hypotenuse. Find the value of sine A. Your time starts now. Alright, the correct answer is sine A is equal to square root of 2 over 2. Sine A is opposite over hypotenuse. The opposite of angle A is line segment BC, which is equal to 7. Substituting, sine A equals 7 over 7 square root of 2. Cancel out 7 from numerator and denominator. Then we will have sine A equals 1 over square root of 2. Rationalize it by multiplying square root of 2 over square root of 2. Thus, sine A is equal to square root of 2 over 2. Next question. In a 45-45-90 triangle, line segment AB is equal to 7 square root of 2, which is also the hypotenuse. Find the value of cosine A. Again, in a 45-45-90 triangle, line segment AB is equal to 7 square root of 2. Find the value of cosine A. Your time starts now. So, the correct answer is cosine A is equal to square root of 2 over 2. Cosine A is equal to adjacent over hypotenuse. The adjacent of angle A is line segment AC, which is equal to 7. Substituting, cosine A is equal to 7 over 7 square root of 2. Cancel out 7 from numerator and denominator. Then we will have cosine A equals 1 over square root of 2. Rationalize it by multiplying square root of 2 over square root of 2. Thus, cosine A is equal to square root of 2 over 2. Last number. In a 45-45-90 triangle, line segment AB is equal to 7 square root of 2, which is also the hypotenuse. Find the value of tangent A. Again, in a 45-45-90 triangle, line segment AB is equal to 7 square root of 2. Find the value of tangent A. Timer starts now. Alright, the answer is tangent A is equal to 1. So for tangent A that is opposite over adjacent, substituting, tangent A is equal to 7 over 7. So tangent A now is equal to 1. Did you get the correct answers? Write your scores on the comment section. Great job! To our grade 9 students, I admire you for being good listeners. Now, let us have a recap of today's lesson. So in a 45-45-90 triangle, remember that the legs are congruent and the length of the hypotenuse is the square root of 2 times the length of the leg. For your better understanding with our lesson today, you can go back with your learner's material in Math 9. Read again and do the activity provided by your teacher. If you have any questions or clarifications about our lesson, you can text me through this number 0917-135-3216. That's
0917-135-3216. Or you can also message me on Messenger on my Facebook account at Urzel Milet Tamondong. We are done with our lesson for today. I hope you have learned a lot. Dear parents and guardians, kindly assist and guide our learners. Next session, another fruitful and informative discussion will be done. So, don't miss any sessions at Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Congratulations! We have come to the end of today's session. Thank you so much, grade 9 learners who have joined me today. Until our next lesson, this has been Urzel Milet Tamondong, your teacher broadcaster for today. Saying, numero 1 ang batang TarlakHenyo. Basta't matalino, panalo. Have a great day, everyone. Bahagi mo Radyo Pilipino. saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay. Ito ang Kabahagi Mo Radyo Pilipino. Napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi Mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Masayang-masaya ako dahil alam ko makakatulong ito sa aking mga kababayan at sa mga karatig bayan dito sa unang distrito ng Tarlac. Talagang happy na ako dito sa mga ginagawa natin para sa mga kababayan natin dito sa bayan ng Paniki. Ayan ang naging tugon ni Paniki Mayor Max Rojas matapos ang ginanap na soft opening ng Paniki Blood Bank. Bukod sa Blood Bank, mayroon pang ibang proyekto ang inihahanda nito at ni Vice Mayor Ben Rojas para sa kanilang nasasakupan. Kagaya nung ibinigay ng DOH yung Super Mega RHU na pag-ooperate na nitong buwan na ito, inintay lang namin na yung request ko sa Tarel ko para tuluyan ng magbukas yung Super Mega RHU ko doon sa lupang idinonate namin para doon itayo yung Super Mega RHU. Sa panayam kay Mr. June Paras ng Philippine Red Cross Tarlac, aniya, malaking bagay na mayroong sariling blood bank ang isang bayan. Well, napaka-importante kasi ang in line with the expansion program of the Philippine Red Cross as envisioned by our chairman, no less than Senator Richard Gordon, ang gusto niyang mangyari, ilapit ang dugo sa mga tao sa grassroots. So therefore, itong pagpatayo ng building dito ay kay Mayor Max, napakahalaga nito kasi kaya nung kausapin namin si Mayor Max na magtatayo dito, agad-agad umuo siya. Kasi ganun ka-importante sa kanya yung blood bank dito sa ating bayan. Kaya ito, susuplayan niya ng dugo itong mga karatig bayan, hindi lang dito sa Paniki, maging sa karatig bayan ng 1st District. Dagdag pa nito, magiging madali na ang paglapit ng dugo sa mga nangangailangan sa bayan at sa karatig na lugar. For easy access, yan ang ating vision ng ating chairman si Senator Richard Gordon, na mapalapit ang dugo sa mga taong bayan. Kasabay ng isinagawang soft opening ng blood bank ng bayan ay ang bloodletting activity kung saan ilan sa mga blood donors ang dumalo. Isa sa mga ito ay si Jacob Valdez na nakaugalingan ng mag-donate upang makatulong sa mga nangangailangan. Binanggit din nito na malaking bagay na mayroon ng sariling blood bank ang bayan. Mas okay po, mas convenient na po kasi mas malapit na yung pupuntahan nila pag may mga nangailangan dito na pasyente. Ang naganap na soft opening ng Paniki Blood Bank ay dinaluhan ng kinatawan ng Provincial DOH, Board of Trustees Lydia Co at James Co,
mayors at vice mayors ng iba't ibang bayan at iba pang mga respetadong individual. Para sa RTV Tarlac, Channel 26, ako si Jam Torio, nagbabalita. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sabayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Magandang araw, Tarlac! Magandang araw, mga kapantas! Suma sa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac Channel 26 at sabayang naririnig sa DZTZ 828 Radyo Pilipino Tarlac at napapanood sa Converge Channel 100. Ako, si Ginang Leonora Q. Medina, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino 9 na inyong naririnig at napapanood ng live mula sa Hirona, Tarlac. Kumusta? Sa bagong araw na ito, tandaan ng 3 S. Saglit, subalit, sulit. Saglit lamang ang 25 minutong talakayan, subalit, sulit naman ang inyong matututunan na may 3 T. Tumpak, tiyak, at tatatak. Inaasahan kayong ay nasa pinakakomportableng lugar at maayos na nakikinig sa ating live broadcast. Kasabay niyan, alam kong hawak na ninyo ang inyong self-learning activity sheets. Kumuha ng malinis na papel at panulat para sa ating maikling pagsasanay mamaya. At gamitin ninyo ang mga ito para itala ang mga mahalagang detalye mula sa ating aralin. Samahan ninyo ako, kapantas, sa pagtuklas ng panibagong aralin ngayong araw. Ang layunin ng ating talakayan ngayon ay ibinatay sa Most Essential Learning Competencies na nagagamit ang mga angkop na salita, ekspresyon sa paglalarawan, paglalahad, sariling pananaw, pag-iisa-isa at pagpapatunay. Ikalawa, na isusulat ang isang makahulugan at masining na script ng isang monologo tungkol sa isang piling tauhan. Muli, sa ikalawang bahagi tayo ng ating talakayan sa Kabanata 14 hanggang 24 ng Noli Me Tangere. Balikan natin ang ilang mahalagang pangyayari. Bago iyon, magkakaroon muna tayo ng isang masayang gawain. Balikan natin ang ilang mahalagang tauhan. Sagutin ang pagsasanay 2 sa pahina 25 ng inyong mahiwagang kompendyum. Umili ng katangian ng nasabing tauhan at pangatwiranan ito. Unang bilang, si Piloso Potasio ay matalinong tao o isang baliw?
panindigan ng sagot. Ikalawang bilang, si Sisa ba ay mapagmahal na ina o isang pabayang ina? Dahil? Ikatlong bilang, si Crisostomo ba ay may puso ng isang bayani o isang manlilinlang? Bigyang katwiran ng inyong kasagutan. Huling item, si Padre Salvi ay mabuti ba o masama? Ipaliwanag ang sagot. Subukin din nating sagutin ang pagsasanay 3 sa pahina 25 ng kompensyum. Pumili ng 2 tauhan na nakita sa Kabanata 14 hanggang 24 at ipakilala sila. May napili ka na bang tauhan? Ilarawan sila, isa-isahin ang kanilang mga katangian. Simulan natin sa pariralang ako si... Maya-maya, iguguhit mo ang mga tauhang ito na inilarawan mo sa mga pangungusap. Napakahusay! Kilalang-kilala mo na ang mga tauhan sa mga binasang kabanata. Palakpakan ang inyong mga sarili. Balikan natin ngayon ang ilang mahalagang pangyayari sa nakaraang tinalakay ng mga kabanata. At atin ngayong sasagutin ang mga katanungan kanina. Sa unang bilang, si Piloso Potasio ay matalinong tao ba o isang baliw? Nakilala natin si Piloso Potasio. Siya ay matalinong taong itinuturing na baliw ng iba. Binatay siya sa Kuya Pasiano ni Dr. Jose Rizal. Kung gano'n din ang sagot ninyo, mahusay kapantas. Ikalawang bilang, si Sisa ba ay mapagmahal o pabayang ina? Isinalaysay rin ang kasawian ng mananahing si Sisa, na binatay naman sa katauhan ng ina ni Rizal na si Teodora Alonso. Nakapangasawa siya ng isang abusado at sugalero. Kung kaya, naghirap sila ng kanyang mga anak. Ang pagkawala ng kanyang mga anak at ang pamamahiya sa kanya sa San Diego ay mga naging sanhi ng pagkasira ng kanyang bait. Hindi pa din tiyak ang kapalaran ng mga anak ni Sisa. Si Crispin ay huling nakitang kasama ang nagmaltratong sakristan mayor. Samantala, dugo ang damit na Basilio ang huling natagpuan ni Sisa. Kung katulad din ito ang iyong sagot, magaling! Ikatlong bilang, si Crisostomo ay isa bang pusong bayani o manlilinlang? May naging pagtatalo sina Maria Clara at Crisostomo Ibarra. Patuloy sa pagiging tapat sa pag-ibig si Maria, subalit naging insensitibo si Crisostomo sa kanyang nararamdaman. Kung ganon din ang iyong sagot, mahusay! Huling item, si Padre Salvi ba ay mabuti o masama? Nakita naman natin ang tunay na katauhan ni Padre Salvi. Bagaman isang praile, nagkaroon siya ng pagtingin sa isang may kasintahan ng si Maria Clara. Wala siyang pakialam sa sinapit ng sarili niyang mga sakristan at kanilang ina. Nais din niya na ang kagustuhan lamang niya ang masunod. Lagi siyang nagpapakita ng galit at selos. Lalalim kaya ang paninibugho kay Crisostomo? Kung gayon din ang iyong sagot, magaling kapantas. Muli, pagbati. Malalim na naman ang patutunguhan natin sa nobelang No Limitangere. Mahusay ang inyong pinapakita. Tama lang na lagi mong ipakita at patunayan ang angking husay. Alam niyo na ito.
Nagpakita ng naiibang husay sa pagsulat ng nobela si Dr. Jose Rizal. Ginamit niya ang husay sa pagpili ng mga salita upang madaling maunawaan ang kanyang sinulat. Ginamit niya rin ang husay na ito upang iparating ang kanyang mensahe sa mga Pilipino man o dayuhang mananakop. Kaya mo rin na maging ala Rizal sa pagsulat. Simulan natin sa susunod nating gawain. Ang pagsulat ng monologo. Ano nga ba ang monologo? Kung ang naiisip mo ay may kinalaman sa acting o drama, tumpak ka. Bigyan natin ito ng kahulugan. Ang monologo ay isang madulang talumpati ng iisang tauhan sa isang drama. Ito ay mula sa salitang Griego na monologos, na nangangahulugang pagsasalita ng mag-isa. Ito ay vokalisasyon o pagsasatinig ng nasa sa isip ng isang tauhan. Ginagamit na ito hindi lamang sa mga dula, pati na rin sa telebisyon at pelikula, at maging sa mga praktikal na paggamit tulad ng mga patalastas. Paano nga ba sumulat ng script ng monologo? Una, kailangan mong malaman ang kasaysayan at kwento ng tauhan. Makakatulong ang isang storyboard upang maitala ang mga mahalagang pangyayari sa isang tauhan. Halimbawa na, ang nasa pagsasanay isa, pahina 25 ng inyong kompensyum. Kailangan din nating tandaan na hindi natin boses o pagkatao ang ginagampanan sa isang monologo. Mahalaga na alam mo ang karakterisasyon ng tauhang pinili mo. Bigyan mo rin ng malinaw na layunin ang iyong script. Bakit kailangan magsalita ng iyong tauhan? Kanino niya ito inaalay o pinatutungkol? Ano ang kanyang motibasyon upang ibahagi ang kanyang naiisip? Huling paalala, isa pa rin itong anyo ng pagtatanghal o drama. Siguraduhin na ang script ng iyong isusulat ay maaring lapatan ng pagkilos, musika, o iba pang elemento sa isang dula. Ibabahagi ko ngayon ang aking sariling monologo. Ito ay ukol sa tauhang si Sisa. Ihanda ang sarili dahil baka mapatayo kayo at mapapalakpak sa aking pagtatanghal. Crispin! Basilio! Crispin! Basilio! Crispin! Basilio! Ikaw ba yan, anak? Nasasabik na ako sa iyo, aking bunso. Saan ka nang galing? Ikaw ba ay nagugutom? Patawarin! Patawarin, bunso! Hindi sapat ang ating pagkain sa hapag. Dahilan na ba ito para magnakaw ka? Hindi! Sisa? Baliw? Hindi! Sila ang baliw, anak! Hindi ako naniniwala na magnanakaw ka. Patawarin! Patawarin! Patawarin, Crispin! Basilio? Lumapit ka! Masakit pa ba ang iyong sugat? Ano ba ang laban mo sa mga punlo? Bakit kailangan tugisin ang isang bata? Anak! Lumapit ka! Ingatan mo ang iyong sarili, Basilio, anak. Mangarap ka!
Kailangan mong mangarap. Basilio, bakit ayaw mong lumapit? Itatago kita sa iyong ama. Pangako. Itatago kita sa mga sibil. Dito ka, anak. Pedro, ibalik mo ang aking anak. Ibalik mo ang mga anak ko, Pedro. Wag! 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 Crispin, Basilio, mga anak. Mahal kong mga anak. Mga anak, dito lamang kayo sa piling ni nanay. Sa piling ni nanay. Nagustuhan ba ninyo ang aking pagtatanghal? Kakayanin din ninyong sumulat ng inyong monologo at magtanghal kagaya ko. Gawin natin ang pagsubok ng kaalaman sa pahina 26 ng kompendyum. Suriin ang mga sumusunod na pangyayari, relasyon at katanungan. Pagkatapos, isulat kung ano ang maaaring naisabihin ng tauhan kung mapagbibigyan lang ng pagkakataon. Gawin itong madamdamin na para bang ang mga mismong tauhan ang nagsasalita, tulad ng isang monologo. Sumulat lamang ng maikling monologo. Basahin natin ang mga item. Nahati ang desisyon ni Tasyo sa kung susundin ba ang ina o sa kagustuhang mag-aral ng filosofiya. Kung kaya, minarapat lamang niyang tumigil sa pag-aaral. Kung nagkalakas lang ng loob, ano-ano ang mga maaaring sinabi ni Tasyo upang pangatwiranan ang kagustuhang piliin ang sariling daang tatahakin. Ikalawa, napuna naman ni Sisa na may puot si Basilio sa kanyang amang si Pedro. Kinimkim na lamang niya ito. May dahilan pa kaya si Sisa kung bakit hindi siya sang-ayon na magkalayo ng loob ang mag-ama, kahit siya pa ay inaabuso ng asawa? Ano sa palagay mo ang maaari niyang ilahad o iisa-isahin sa anak ukol sa kanyang ama upang makumbinsi niya ito na isama siya sa kanyang mga pangarap? Naging insensitibo ang kasintahan ni Maria Clara na si Crisostomo nang hindi niya maunawaan kung bakit hindi niya gustong sumama sa kanila si Padre Salvi. Bilang babae, o kung ikaw ay babae, ano ba ang mararamdaman mo sa pagiging insensitibo ni Crisostomo? Bakit ayaw mong sumama kay Padre Salvi? Kung ikaw si Maria Clara, paano mo ilalarawan si Padre Salvi? Ang guro sa Kabanata 19 ay nagkaroon ng hindi magandang karanasan sa pagtuturo. Ininsulto ng praile ang kanyang pamamaraan at nahihirapan pa ring magkumbinsi sa mga magulang sa kahalagahan ng edukasyon ng panahong iyon. Kunwari, ikaw ay ang guro sa nobela, paano mo isasalaysay sa praile at sa mga magulang kung gaano kahalaga ang pag-aaral para sa kinabukasan ng mga kabataan? Uulitin ko lamang ang ating tinalakay sa aralin ngayon. Nakilala natin ang mga sumusunod na tauhan sa Kabanata 14 hanggang 24 ng Noli Me Tangere, na sina Iloso Botasio, si Sisa, ang magkasintahang sina Maria Clara at Crisostomo Ibarra, at si Padre Salvi. Ikalawa ay ang monologo. Uulitin ko, ang monologo ay isang madulang talumpati ng iisang tauhan sa isang drama. Mula sa salitang Grego na monologos na nangangahulugang pagsasalita ng mag-isa. Ito rin ay vokalisasyon o pagsasatinig ng nasa sa isip ng isang tauhan.
Ginagamit din ito sa mga dula, pati na rin sa telebisyon at pelikula, at maging sa mga praktikal na paggamit tulad ng patalastas. Sana'y naunawaan ninyo ang patungkol dito. Paghusayan ng pagsusulat ng inyong mga monologo. Ngayon pa lamang ay babatiin na kita sa patuloy na pagpursige sa pagsubok sa ating mga pagsasanay. Mahusay, nararapat kang palakpakan. Diyan nagtatapos ang ating talakayan ukol sa Kabanata 14 hanggang 24 ng Noli Me Tangere. Naway ang lahat ng aral na napulot ninyo ay maisagawa at maibahagi sa iba. At kung may mga katanungan kayo, ay i-text lamang sa numerong 0939-1632-976 o kaya'y itanong sa inyong guro sa asignaturang Filipino, ika-9 na baitang. Muli, ako si Ginang Leonora Q. Medina, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino 9, na siyang sumulat ng script na ito na pinagtibay ni Dr. Roland Galamay, daluguro sa Filipino ng Corazon C. Aquino High School. Laging tandaan mga kapantas, walang ligaya sa lupa na hindi dinilig ng luha. Ang pag-aaral ng mabuti ang susi sa ating magandang kinabukasan. Hanggang sa muli! Bahagi mo Radyo Pilipino. saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, ano mang uri ng pamumuhay. Ito ang Kabahagi Mo Radyo Pilipino. Napapakinggan on air and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi Mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Tinanggap kamakailan ng 7 Agrarian Reform Beneficiary Organizations TARLAK ang mga kagamitan na magagamit sa kanilang pagtatanim na tinatayang nagkakahalaga ng 4.3 million pesos mula sa Department of Agrarian Reform o DAR. Ang mga kagamitan na ito ay organic fertilizers, farm machineries at equipment. Ani ng DAR, ang mga kagamitan na ito ay upang ma-improve ang productivity at antas ng pamumuhay ng 462 Agrarian Reform Beneficiary members. Ayon kay Marie Louie P. Cabantac, Provincial Agrarian Reform Program Officer, ang mga FME na ito ay bahagi ng Major Crop-Based Block Farm Productivity Enhancement Project sa ilalim ng Climate Resilient Farm Productivity Support at Sustainable Livelihood Support for Disaster-Affected Areas ng DAR. Ang mga arbos na nakatanggap ng kagamitan ay mula sa Santa Ignacia, Concepcion, Pura, San Jose at La Paz. Nagkaroon naman ng trust agreement sa pagitan ng mga kinatawan at pangulo ng bawat organisasyon para sa maayos na operasyon at pagpapanatili ng makinarya. Pinangunahan ni Tarlac 1st District Congressman Jaime Coangco ang pamamahagi ng mga toolkits para sa Special Training for Employment Program o STEP Agricultural Crops Production NC3 sa Castro Tomas Agritecture Farm School and Training Center Inc. sa Kamiling, Tarlac. Ang mga kagamitan na ito ay makakatulong sa mga TESDA scholars sa pag-enhance ng kanilang farming productivity at efficiency na magdudulot ng pagtaas ng kanilang crop production. Kasama sa bawat toolkit ang mahalagang kagamitan sa pagsasaka tulad ng peak mattock, knapsack sprayer, post hole digger, surveyor's measuring tape at rake. Ani ni Congressman Jaime, naniniwala ito na mga kagamitan na ito para sa mga TESDA scholars ay makakatulong sa pagdevelop ng sustainable at eco-friendly na agriculture industry.
Patuloy pa rin ang Farmers Livestock School on Goat Enterprise Management o FLS GEM sa lungsod ng Tarlac. Layunin nito na matulungan ng mga magsasaka. Hatid ito ng City Government of Tarlac sa pamumuno ni Mayor Kirsty Angeles, katuwang ang City Veterinary Office na pinangungunahan ni Dr. Noel Soliman III. Kasabay na ika-26 week ng FLS GEM, 5 estudyante ang matagumpay na nakapagpresenta ng kanilang business plan na siyang kinakailangan sa kanilang pagsisimula ng negosyo. Tinatayang nasa 27 sa 45 na enrolled students ng FLS GEM ang candidates for graduation na sa darating na June 2023. Ang pangarap ko ay libreng hospitalization para sa lahat. Ayan ang naging laman ng mensahe ni Tarlac City Mayor Kirsty Angeles sa isinagawang groundbreaking ceremony ng itatayong Tarlac City General Hospital. Sa mensahe nito, pinasalamatan nito ang lahat ng mga tumulong upang maihatid ang serbisyong pangmedikal sa mga TARLakHenyo. Maraming salamat po sa inyong taus-pusong malasakit para sa Tarlac City. Makakaasa po kayo na hindi malilimutan ng bawat mamamayan ng Tarlac City ang inyong mga tulong at malasakit. Ramdam na ramdam po namin ang inyong tunay na pagmamahal at ito po ay hindi na mabubura sa aming mga puso. Ang lahat po ng ito ay naging posible dahil nagkaisa ang national government, ang Senado at ang City Government of Tarlac. Sa mensahe ni DOH Regional Director Corazon Flores, ipinaliwanag nito ang kalagahan ng paghahatid sa publiko ng mga serbisyong medikal. Of course, priority ng ating bansa ang ma-ensure that the health services, it's part of the Universal Healthcare Law, wherein lahat po tayong mga Pilipino magkaroon tayo ng access to health services. At gusto rin po natin na talaga na because of the COVID pandemic, nakita natin napakahalaga how it can affect not only the health of our people, but it can affect naapektuhan din po ang economy natin, di po ba? The hardship that we feel, hindi lang yung epekto nito, kaya kinakailangan we ensure na yung bawat mamamayan po natin, bawat Pilipino malusog so that we can be productive. Ang ginanap na groundbreaking ceremony ay dinaluhan ng mga barangay captains mula sa iba't ibang barangay sa lungsod, DPWH representatives at iba pang mga respetadong individual. Ang itatayong Tarlac City General Hospital ay magbibigay ng iba't ibang libreng serbisyong medikal para sa mga TARLakHenyo. Para sa RTV Tarlac, Channel 26, ako si Jam Torio, nagbabalita. Wagi sa kaalaman, kabahagi sa kaligtasan. Gana sa karaman kaparte sa seguridad. Analo at kakapatan, kabiyangan at kilalaban. Narito ang mga dapat gawin bago magkalindol. Siguraduhing matibay ang bahay at ipakumpuni ang mga sirang bahagi nito. Siguraduhin ding ligtas ang pagkakalagay ng mga mabibigat at mga nakabiting bagay. Ihanda ang emergency kit na naglalaman ng mga pangangailangan ng pamilya kagaya ng radyo, flashlight, first aid kit, tubig, pagkain, pito at gas mask. Makilahok sa mga pagsasanay ukol sa lindol. Wagi sa kaalaman, kabahagi sa kaligtasan. Madaugon sa kasayuran, kabahin sa kaluwasan. Sinambot keng kabaluan, kayabe keng kasamasnan. Madaugon sa kahibalo, kabahin sa kaluwasan. Isang mahalagang paalala mula sa kabahagi mo, Radyo Pilipino. One FM. This is your one. My only one. One lang yan. The only one. One FM. 96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 99.3 Baler, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. This is your one. Your only one. Your only one. One FM. One FM. Your only one FM.
Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid. Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa DZTC 828 Radyo Filipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, mula rito sa Puro Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Alam niyo ba na ang gitnang Luzon ay tinaguri ang banga ng bigas ng bayan at kamalig ng palay ng Pilipinas dahil dito nagbumula ang malaking produksyon ng bigas sa ating bansa. Ito ay binubuo ng mga lalawigan ng Aurora, Bataan, Pampanga, Nueva Ecija, Zambales at Tarlac. Ugaliin nating manood ng Aral TarlakHenyo Lunes hanggang Biyernes alas 8:30 ng umaga hanggang alas 5:30 ng hapon. Ako si Binibining Pia Isrin Capiral, ang inyong teacher broadcaster sa Araling Panlipunan dito sa Project Shine Aral TarlakHenyo. Lagi nating tandaan ang pag-aaral ng Araling Panlipunan ay tungo sa daan ng pagiging makadiyos, makakalikasan, makatao at makabansa. Magandang hapon po sa lahat ng nanonood sa Project Shine Aral TarlakHenyo dito sa RTV Tarlac Channel 26 na sabay napapakinggan sa DZTC Radyo Filipino 828 at napapanood live sa Converge TV Channel 100 maging sa FB page ng RTV Tarlac at ng DEPED tayo Tarlac Province. Muli ako po si Sir Chester Cura, ang inyong segment host at mapalad tayo ngayon dahil makakasama natin ang isa sa mga magagaling na guro ng Araling Panlipunan, ang Head Teacher 6 ng Capas National High School, sa Senior High School, Sir Mark Anthony Pimentel. Magandang hapon, sir. Magandang hapon, Sir Chester. Siyempre, makakasama din nating muli ang Head Teacher 6 ng Araling Panlipunan sa Tarlac National High School. Walang iba kundi si Sir Jomar J. Bansifra. Magandang hapon, Sir Jomar. Magandang hapon, Sir. Alright, so welcome po muli sa ating Project Shine Aral TarlakHenyo dito sa Division Virtual Project Kasalo sa radyo. So bago po tayo magsimula dito sa ating talakayan, may nais ba kayong batiin, Sir Jomar at Sir Mark? Mauna tayo sa iyo, Sir Mark. Gusto kong kunin yung pagkakataon na ito para batiin lahat ng mga mag-aaral ng Capas National High School, ganoon din sa lahat ng mga guro at sa aking mga kasamahang department heads at sa aming principal, kay Dr. Magkalas, ganoon na din kay Ma'am Yoli. Magandang hapon po. Alright, thank you so much, Sir Mark. Sir Jomar, may gusto po bang yung batiin? Maraming salamat po, Sir Chester. Isang pagbati ng kapayapaan sa ating mga mag-aaral, sa aking mga kapwa-guro, mga magulang, at sa lahat ng mga taga-subaybay ng napakabuluhang programang ito. Gayon din, isang maalab na hapon po sa aking mga kapwa-kasamaan ng mga AP Learning Specialists, mga AP Leaders at Head Teachers. Maraming salamat po sa inyong pag-tune in at iniimbitahan ko po kayo na makinig ng maigi dahil nakatitiyak po ako marami tayong matututunan sa ating paksa ngayong hapong ito kasama ang aking kapwa-panelist si Dr. Mark Anthony C. Pimentel. Maraming salamat, Sir Jomar at Sir Mark. So, tatalakayin at pag-uusapan natin ngayong hapon sa Kasalaw sa Radyo ay ang kasaysayan ng lungsod ng Tarlac. Alright, so nasasabi na ang Tarlac ang kabisera ng lalawigan ng Tarlac na tinatawag na melting pot ng gitnang Luzon. So, isa rin ito sa 8 sinag ng bandila ng Pilipinas na sumasagisag sa mga lalawigang unang lumaban sa Kastila. Pero ano nga ba ang kasaysayan at pinagmulan ng pangalan ng Tarlac, Sir Mark? Alam mo, Sir Chester, kung pag-uusapan lang naman ang kasaysayan ng lungsod
ay napakayaman sa kasaysayan. Ang Tarlac ay sisimulan natin kung paano nagmula ang kanyang pangalan. Ito ay nagmula sa salitang ita na Malatarlac na alam natin na ito ay isang damo at maaring ipaggamot. Nang mga kalaunang panahon, ito tinawag na lamang na Tarlac at inalis yung mala. So ito yung pinagmulan ng pangalan ng ating mahal na lungsod ng Tarlac. Alright, maraming salamat Sir Mark. Paano naman nabuo ang Tarlac at sino ang mga naunang nanirahan dito? At bakit ito tinawag na melting pot ng Gitnang Luzon, Sir Jay? Salamat Sir Chester. Ang bayan ng Tarlac ay may napakakulay at napakahalagang kasaysayan na dapat malaman ng ating mga mag-aaral. Una na rito, ang pagkakabuo ng Tarlac sa bisa ng decree na ipinalabas ng Captain General Don Felix Berenguer de Marquina. Kung ang pag-uusapan naman natin ay patungkol sa mga naninirahan, inikilala ng kasaysayan ang mga kapatid nating mga Aitas bilang unang taong nanirahan sa bayan ng Tarlac. Sila ay sinundan ng mga Kapampangan mula sa Bacolor, Pampanga na pinamunuan ni na Don Carlos Miguel at Don Narciso Castañeda. Hindi naglaon, nagsidatingan na rin ang mga tao mula sa mga kalapit na lalawigan ng Tarlac, kagaya ng Nueva Ecija, Zambales at Bataan. Dahil dito, iba't iba ang naging dialekto ng mga naninirahan dito sa bayan ng Tarlac. May mga Kapampangan mula sa Pampanga, may Tagalog mula sa Nueva Ecija at saka sa Bataan, may Iloco mula sa Pangasinan at may Sambal mula sa kabundukan ng Zambales. Iba't iba man yung dialekto, hindi ito naging hadlang sa pagkakaisa at sa isang tungungin ng mga Tarlakhenyo. Kung kaya kinikilala ang Tarlac bilang melting pot ng Central Luzon o kaya bilang kanlahi na nangangahulugang kanlungan ng lahi. Adjuster. Ganun pala yung dahilan kung bakit tinawag na melting pot ang Tarlac dahil halos lahat ng lalawigan ay nagtagpo sa ating lalawigan. So, ano naman ang pangunahing salita sa Tarlac, Sir Mark? Batay dun sa mga binigay ni Sir Jomar, no, malaki ang impluwensya ng iba't ibang mga grupo o lipi ng mga taong nanirahan sa Tarlac. Pero ang pangunahing salita, no, o lingwahe na ginagamit sa Tarlac ay ang Kapampangan, no, o sa iba tinatawag itong Pampango. Kasi nga naman, ito yung mga unang nanahan dito sa ating lungsod. Aside dun sa Kapampangan, syempre meron ding impluwensya dan ng mga Ilocano, meron din mga Tagalog, ganoon din ay meron na din sinasalita dito, no, dahil sa pagdaan ng mga taon at mga ng kasaysayan ay mayroon na rin tayong mga kapatid na mga Chino at saka mga Muslim na nandito. Kung pangunahing kinabubuhay naman, no, ng mga Tarlakhenyo ang pag-uusapan natin, dahil maaaring tayo ay nakabilang sa parang Great Plains of Central Luzon, no, at makikita natin dahil mga ita nga ang unang nanahan dito sa ating lungsod, makikita mo yung impluwensya nila sa ating kinabubuhay. Siyempre sila ay marunong magsaka, maaring sila din ay marunong mangisda at mangaso. So ang mga ito ang ikinabubuhay o ikinabuhay ng mga sinaunang Tarlakhenyo na nasa Tarlac. Gumamit din sila ng araro at kalabaw na ginagamit nila sa pagsasaka. Ngayon meron din silang pamingwit, lambat na ginagamit naman sa pangisda. So kung titignan natin Sir Chasno at saka Sir Jomar, naging makulay ang buhay ng mga sinaunang tao dito sa Tarlac. Kaya nagkaroon tayo ng lungsod ngayon. Alright, so halos pala sa sektor ng agrikultura at pangisda ang pangunahing trabaho ng mga Tarlakhenyo noon, Sir Mark. So ngayon naman, usapan naman natin yung kanilang naging relihiyon. Sir G, ano ba yung pangunahing relihiyon ng mga Tarlakhenyo? Sir Chester, ang pangunahing relihiyon sa panahon ng pananalampaw ay ang Iglesia Katoliko Romano o Roman Catholic Church. ICAR o Igreja Katolika Apostolika Romana ang tawag sa kanilang simbahan. Ang simbahan ng San Sebastian na matatagpuan sa may harap ng munisipyo ay tinatag noong 1721, eksaktong 200 taon pagkatapos dumating ni Fernando Magallanes o Ferdinand Magellan dito sa Pilipinas. Si San Sebastian ang patron ng bayan ng Tarlac.
Ayon sa mga kwento, si San Sebastian raw ay pinaniniwalaan na nag-anyong bata at nakiusap sa mga mananakop na wag nang tumuloy sa kanilang pamiminsala sa bayan ng Tarlac. Nakalulungkot lang isipin at sabihin na bumagsak ang buong simbahan ng San Sebastian noong 1945. Iyan ay noong panahon ng ikalawang digmaang pandaigdig. Subalit, pagkalipas ng 10 taon, noong 1955, muli itong itinayo at may istilong neo-Gothic. Ngayon, ang simbahan ng San Sebastian ang siyang sentro ng diocesan ng Tarlac. Alright, napakamakasaysayan pala ng simbahan ng San Sebastian dyan sa Tarlac, Sir Jay. Lalo na noong panahon ng mga Espanyol. So ngayon naman, hindi magiging Tarlac ang Tarlac ngayon kung wala siyang magaling na namumuno. Sir Mark, sino-sino ba yung mga naging gobernadorcillo ng Tarlac? So kung pag-uusapan natin ang kasaysayan, hindi maaari natin hindi natin na sa mga taong ito yung naging pagyabong ng ating munisipyo na ngayon ay isang lungsod. Ang kauna-unahang gobernadorcillo ng Tarlac ay si Don Carlos Miguel. Kasama niya si Don Narciso Castañeda noong 1788. Ilan sa mga naging gobernadorcillo ng ating munisipyo o ng ating lungsod sa kasalukuyan ay ang mga sumusunod. Babasahin ko, medyo mahaba lang, Sir Chas at saka Sir Jane. Nandiyan si Iloho Gabriel noong 1790, kasama din si Jose Torres noong 1791, si Ginoong Tomas Mendoza noong 1792, si Ginoong Narciso Castañeda noong 1793, Jacinto Castañeda noong 1794, Domingo Gutierrez noong 1795, Jose Espinosa, Narciso Castañeda, Mateo Baun, Domingo Gutierrez, Jose Castañeda, Santiago Ronquillo, Narciso Castañeda, Antonio Castañeda, Carlos Miguel at Andres Castañeda at si Don Evaristo Puno. Kung titingnan nyo mga kasama, maaring ang mga ito ay nagpapalit lang ng mga taon, maaring sila ngayon, sa susunod hindi naman. Nang may tatagang pamahalaang sibil sa munisipyo ng Tarlac, nagkaroon tayo ng tinatawag na Juez de Paz, nang ibig sabihin ay hustisya ng kapayapaan sa mga bayan sa munisipyo, at nanunungkulan sa mga ito ay mga kapitan ng tawag. Sina Don Antonio Urquico noong 1887, Don Pasiano Bundalian noong 1888, Don Gregorio Mendoza at Don Alfonso Ramos noong 1889 hanggang 1894 ang kauli-huliang kapitang munisipal ng Tarlac. Isa sa mga nanguna sa revolusyon siya ng KKK sa ilalim ng pamamahala ni Don Francisco Tañedo na pinatay ng mga Guardia Civil. Kung titignan natin yung linya ng mga namuno sa atin ay napakarami at ang bawat isa sa mga ito ay naging makabuluhan ang pamumuno o nagkapagbigay ng mga pagbabago sa ating munisipyo. Alright, kaya pala hindi katakataka na ang Tarlac ang naging unang lungsod ng ating lalawigan dahil sa mga unang namuno rito, Sir Mark. Kung ngayon naman, napag-uusapan natin itong mga gobernadorcillo na namuno noong panahon ng mga Kastila. Ano pa yung mga mahalagang pangyayaring naganap noong panahon ng Kastila, Sir Jay? Napakarami, Sir Chester, ng mga mahalagang kaganapan na nangyari dito sa bayan ng Tarlac. Ang hindi malilimutan, lalo na nung panahon ng pananakop ng mga Kastila sa ating bansa. Kagaya noong ninakaw ang lamparang pilak ng simbahan ng San Sebastian noong 1846. Noong 1868 naman, ipinagbawal ang pagpasok ng mga patay sa simbahan. Ang dahilan, para hindi mahawa sa epidemya na kumakalat noon at sa sementeryo na lamang sila binibindisyonan. Nang sumunod na taon, 1869, nagkaroon ng malaking sunog na halos tumupok sa buong bayan ng Tarlac. At noong 1889, naging huling kabisera ng unang republika ni Aguinaldo ang Tarlac. Sir Chester. Tunay ngang makasaysayan ang lungsod ng Tarlac dahil sa mga nabanggit mong mga pangyayari, Sir Jay. At ang dami-dami pang bukod dyan, ang mga mahalagang pangyayari ang naganap sa Tarlac. So ano naman yung mga pangyayaring naganap noong panahon ng revolusyon, Sir Mark? So dudugtungan na naman natin yung kasaysayan na binanggit ni Sir Jay. Nabanggit ko kanina, si Don Francisco Tañedo ang naging katipunan ng 1996. Na kanyang nasawi siya dahil sa mga Guardia Civil.
So dahil doon sa pangyayaring doon ay nagising ang damdaming makabayan na mga kamag-anak ni Don Tanyedo at nagsimula sila para yung paghihimagsik o nabuo ang tinatawag nating KKK. Gusto nilang ipagtanggol at makuha ang Tarlac, ngunit pinagilan sila ni Don Eusebio Tanyedo, isa sa mga nakipag-usap sa kanyang kaibigang general na taga Pampanga na si General Ricardo Monet. Isa sa pinakamataas na opisyal na militar sa Pampanga, gaya na aking nabanggit. So napatunayan ni Don Eusebio sa kanya na di kasali ang revolusyon o di kasali ang Tarlac sa revolusyon. Kaya ipinatigil ni Don Monet, si General Ricardo Monet, ang operasyong militar sa Tarlac. Di nagtagal yung katahimikan sa Tarlac dahil inumpisahan ni General Francisco Macabulos at Jose Leandrino ang paglusob sa mga Kastila. Napasuko nila ang mga Kastilang sundalo noong taong Hunyo 1898. Dahil dito, nagtatag ng pamahalaang revolusyonaryo at si Don Alfonso Ramos ang napiling unang presidente munisipal noong 1900s. So maraming Tarlakenyo ang gumawa ng kabutihan sa bayan ng Tarlac. At ilan sa mga ito, mga kilala, ay ang mga sumusunod. Si Don Carlos Miguel, nagsikap na maging bayan ang Tarlac noong 1788. Siyempre, sino ba naman ang hindi makakilala sa bayani ng Tarlac, si General Francisco Macabulos at si Padre Diego Gutierrez, ang kauna-unahang kura paroko ng ICAR na mabait sa mga mamayan. So ito lamang ilan lamang sa mga naging magandang ambag sa pagbuo ng munisipyo ng Tarlac o sa lungsod ng Tarlac. Ito yung mga kasaysayan na nagpayabong lalo sa ating munisipyo. Alright, napakadami palang mga pangyayaring naganap sa lungsod ng Tarlac noong panahon ng mga Kastila at ang panahon ng Revolusyon. Ngayon naman, dahil tapos na tayo sa panahon ng mga Kastila, dumako naman tayo sa susunod na panahon. Ano naman yung mga nangyari sa Tarlac noong panahon ng mga Amerikano, Sir Jay? Isang napakagandang katanungan iyan, Sir Chester. Nagsisimula pa lamang ang pananakop ng mga Amerikano dito sa Pilipinas ay may mahalagang ginagampanan na ang nooy bayan ng Tarlac. Noong March 1899, inabandona ni General Emilio Aguinaldo ang Malolos, Bulacan at ipinalit niya ang Tarlac bilang luklukan ng First Philippine Republic. Noong July 1901, dumating lulan ng tren ang kauna-unahang Amerikanong guro sa buong lalawigan ng Tarlac. Siya si Frank Russell S. White. Siya ang kauna-unang principal ng Tarlac Provincial High School. Siya rin ay naging Deputy Superintendent at Division Superintendent ng Tarlac. At noong 1914, sa panahon ng World War I, ay itinatag ni Ka Felix Manalo ang napakagandang kapilya ng Iglesia ni Cristo dito sa bayan ng Tarlac. Sir Chester. Alright, actually naririnig ko si Mr. Frank Russell White. Yan yung itsura ni Mr. Russell White at yung kanyang naging ambag dito sa lungsod ng Tarlac, Sir Jay. So, napakamakasaysayan pala ng Tarlac, lalo na noong panahon ng mga Amerikano. Dahil dito rin nagsimula, di ba, yung pagpapatayo nila ng iba't ibang mga paaralan. Ngayon naman, sa panahon naman ng Hapon, Sir Mark, ano naman yung mga mahalagang pangyayari sa panahon ng Hapon? Ang ganda ng ship mo, Sir Chester, mula sa mga Amerikano, punta tayo sa panahon ng Hapon. Tingnan natin din, yung panahon ng Hapon, makikita natin, masasalamin natin, parang kung titignan mo ay medyo may pagdarahop. So ito'y masasalamin na rin dun sa ating sa ating bayan. Sa panahon ng mga Hapon, pinamunuan tayo ni Ginoong Arsenio Lugay, Pedro Dayaw, Roman at saka si Manuel Samson. Sabi ko nga kanina, ang panahon ng mga Hapon ay hindi naging madali, hindi lang siguro para sa mga Tarlakenyo, maging sa mga ibang mga nasakop nung mga panahong yon. Kasi sa panahon ng Hapon ay may mga pinagdadaanan tayo at tayo ay nahirapan. Kaya nga noon ay natuto, sa kabilang banda, ang mga Tarlakenyo ay natuto na maghanap ng kanilang makakain, maghanap ng kanilang maikakabuhay.
Kaya noon nauso yung mga dugout. Alam niyo ba yung nasa ilalim tayo ng nasa ilalim daw sila ng mga balon or mga hinukay na mga tabon ng lupa. Tapos syempre dahil mahirap ang buhay noon, lahat na ng pwede nilang kainin ay kinain nila. Halimbawa na lang yung kamote at sa mga kangkong na nagsilbing kanilang pagkain sa panahon ng mga Hapon. So ganoon ang nangyari, no? Hindi lang ito para sa Tarlac at hindi lang sa bayan ng Tarlac ito, at I'm sure kayong lahat mag-a-agree maski sa ibang mga bayan ng mga panahong ito, no? Okay, tunay ngang maparaan yung mga Pilipino, lalo na yung mga Tarlakenyo, dahil naisip nila yung tinatawag nilang dugout, Sir Mark, hindi ba? Yes. Alright, so pagkatapos naman ng panahon ng mga Hapon, dumako naman tayo sa Ikatlong Republika. Ano naman yung mga pangyayari sa Ikatlong Republika, Sir Jomar? Salamat, Sir Chester. Bago natin isa-isahin ang mga mahalagang pangyayari noong panahon ng Ikatlong Republika, marapat lamang na malaman natin kung kailan nagsimula ang Ikatlong Republika ng Pilipinas. Ang Ikatlong Republika ng Pilipinas ay tumutukoy sa kasaysayan at pamahalaan ng Pilipinas mula July 4, 1946. Ito yung pagkatapos ng World War II na nabanggit ni Doc Mark hanggang September 21, 1972. Pagkatapos naman yan mapirmahan yung Proclamation number 1081 na nagsasabi na sasailalim ang Pilipinas sa martial law. So mula 1946 hanggang 1972, ilan sa mga mahalagang naganap sa bayan ng Tarlac ay ang mga sumusunod. Una, humina yung mga ani ng palayaw. Malalakas na bagyo. Nariyan din na nagsimula ng gumamit ng mga makabagong teknolohiya ang mga Tarlakenyo. Kung kaya, umunlad ang pagsasaka sa bayan ng Tarlac. Nakakapagtanim na sila ng 3 beses sa isang taon. Gayon din, umunlad din ang mga industriya sa bayan ng Tarlac. Marami ring mga paaralan ang naitayo sa bayan ng Tarlac. Ilan dito ang mga sumusunod. Halimbawa, ang CLDH, ang USST, ang Tarlac State University, ang AMA Computer College, ang STI College, ang EDNOR Colleges noon, ang Interworld Colleges Foundation, Philippine Maritime Institute, Osias College, College of the Holy Spirit, Don Bosco Technical Institute, at marami pang iba. Alright, Sir Jay. So kung titignan natin, napakadami palang nangyari sa lungsod ng Tarlac na naging dahilan kung bakit ito naging lungsod ngayon, dahil napakarami ng mga naipatayo nilang mga paaralan at iba't ibang infrastruktura. So ngayon nalaman na natin kung ano ba yung mga nangyari sa iba't ibang panahon sa Tarlac. Pag-aralan naman natin o talakayin naman natin kung ano ba yung topografiya ng Tarlac. Ayan, ang tatalakay niyan ay walang iba kundi si Sir Mark. Siya rin nabanggit mo na, sir, yung yung pagiging lungsod ng Tarlac. Actually sa bisa ng Batas Republika 8590 noong April 19, 1998 ay naging lungsod ang bayan ng Tarlac, no? Topografiya, pag sinabi natin topografiya, no, tingnan natin yung Tarlac, parang kung susumahin natin, ito ay mga naglalakihang mga naglalakihang mga buildings lang makikita mo, at saka napakaraming mga sasakyan. So ganito pala ang topografiya ng Tarlac, no? Ang lungsod ng Tarlac in particular, ito'y binubuo ng 42,119 hektarya or 425 km². Kung tinignan mo, ang Tarlac ay nasa gitna ng Tarlac, no? Ang lungsod ng Tarlac ay nasa gitna ng probinsya ng Tarlac na napapalibutan sa hilaga ng Hirona, sa timog, ang Kapas, ang San Jose at Camiling sa kanluran, at Victoria naman sa silangan. Ang lupa nito ay kapatagan sa hilaga, sa silangan naman ay may deposito ito ng buhangin, asin at pilak. Maburol naman ito sa kanluran. At may mga kabundukan ito, no, sa may San Julian. Ang ilog ng Tarlac ay dumadaloy na dinadaanan ng natabunan ng lahar mula sa pagputok ng bulkang Pinatubo noong 1991. Kaya kung makikita mo yung makikita natin dyan sa may Aquino Bridge dito sa lungsod ng Tarlac, medyo naging mababaw yung ilog, no? Ilan sa mga nangungunang mga tanim sa lungsod ng Tarlac or sa bayan ng Tarlac ay ang palay.
aside sa palay, meron din naman mga mais, no? At meron ding tubo diyan sa may bandang sa may bandang mga San Miguel at sa may bandang La Paz at Concepcion. Meron ding maraming halamang ugat at marami pang iba. So mayaman din, mayaman ang bayan ng Tarlac sa likas na yaman at sa kanyang mga katangi-tanging topografiya. Napakaganda pala ng topografiya ng Tarlac, Sir Mark. Dahil doon sa iyong mga nabanggit, kung titignan natin, base doon sa iyong nabanggit, ay napakagandang tignan ng Tarlac base sa kanyang topografiya. Ngayon naman, bukod doon sa kanyang topografiya, ay marami ding mga natatanging lugar ang makikita sa lungsod ng Tarlac. Ano-ano ba yung mga yun, Sir Jay? Tama, Sir Chester. Marami tayong makikitang mga natatanging lugar dito sa lungsod ng Tarlac. Natatangi sila hindi lamang dahil sa kanilang ganda at saka sa struktura, kundi dahil sa itinatago nitong kasaysayan. Una na rito ang Tarlac National High School. Ang Tarlac National High School ay kilala noon bilang Tarlac Provincial High School. Ang paaralang ito ang pinakamatandang paaralang pansekundarya sa buong Pilipinas na itinatag ng mga Amerikano noong September 1, 1902. Ang ilan sa mga prominenteng mag-aaral sa paaralang ito ay ang kauna-unahang senador mula sa Tarlac, si Senator Jose J. Roy ng Moncada, at ang Filipino diplomat na si Carlos P. Romulo na siyang naging Pangulo ng 4th Session ng United Nations General Assembly. Ikalawa, ang Tarlac Provincial Capital. Ito ang naging luklukan ng pamalaang panlalawigan ng Tarlac. At alam nyo ba na makikita sa lumang 500 peso bill ang larawan ng Kapitolyo ng Tarlac? Isa rin sa makasaysayang lugar dito sa lungsod ng Tarlac ang simbahan ng San Sebastian. Makasaysayan dahil ang simbahang ito ang naging himpilan ni Pangulong Emilio Aguinaldo pagkatapos bumagsak ng Malolos noong Philippine-American War. Bilang bagong Kapitolyo ng Republika ng Pilipinas, kinupkop nito ang Literaria Cientifico Universidad de Malolos. So ilan lamang ito, Sir Chester, sa mga natatanging lugar dito sa lungsod ng Tarlac. Alright, nakakatuwa na napakarami ng mga natatanging pooksarar. At alam ko na hindi lamang itong mga nabanggit mo, Sir Jay, dahil marami pa ang mga natatanging pook sa Tarlac. Alright, so maraming salamat muli, Sir Jay at Sir Mark. Nakakatuwang isipin na napakabunga ng ating naging talakayan ngayon. So, napakarami pa nating gustong ibahagi sa ating mga tagapakinig, ngunit limitado lamang ang ating oras. So, muli, maraming salamat po sa ating mga naging panelists, ang Head Teacher 6 ng Capas National High School, si Sir Mark, at ang Head Teacher 6 ng Tarlac National High School na si Sir Jomar J. Bansiro. Muli, ako pong inyong segment host, Sir Chester Curan ng Aranguren Integrated School, na nagsasabing ang pag-aaral ng kasaysayang lokal ay daan sa pag-unawa ng nakaraan at pinagmulan. Ito rin ang daan upang ganap na maunawaan ang pambansang kasaysayan na siyang daan sa pagiging makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Magandang hapon po sa ating lahat. Magandang hapon, maraming salamat. Salamat po.